One, Saturday Live. Pakiayos natin mga kapitbahay ang ating mga orasan. Ganap ng alas 3 ng hapon sa London, alas 5 naman ng hapon dyan sa Kingdom of Saudi Arabia. Samantala, alas 4 ng madaling araw dyan sa Hawaii, alas 11 ng gabi sa Japan, alas 1 ng hating gabi dyan sa Sydney, Australia. Diyan sa California, alas 6 ng umaga, Alaska, alas 5. Sa Pilipinas ay ganap ng alas 10 ng gabi. Dito sa amin, sa East Coast, USA, ang oras natin mga kapitbahay, ganap ng 9 ng umaga. Magandang umaga pong muli sa mga kapitbahay natin. Sa Americas, to United States, Latin American countries, magandang umaga sa ating lahat na mga nandirito naman ang ating mga pinagkakabalaan. Ano man ang ating mga ginagawa, good day to you. Good morning, good noon, good afternoon, and good evening to the world. Sa mga nandyan sa Middle East, good afternoon. Sa mga nandyan sa Pinas, good evening. And kasama na yung mga nandyan natin sa Asia. Kumusta ang ating mga kababayan dyan sa Japan? Sana ay hindi tayo sinalanta ng anumang uri ng mga tsunami. Kaya mga paglindol na naganap riyan simula pa may ilang araw na ang nakalilipas. Cynthia Herona, good evening kung nandiyan ka sa Pinas. Sabi niya, hello po Manoy Furel, happy New Year. Listening sa Italy. Aba, ang layo niya. Good afternoon. Magandang hapon sa Italia. Nandiyan siya sa let me see. Sandirio. There you are. Tama ba ako? Malayo kasi. Sandirio dyan sa Italy. Good afternoon. European countries, European kababayans, good afternoon. And Elizabeth Leoren, happy watching. Good evening from the Philippines. Maligayang 2024 sa bawat isa sa mga kababayan natin. Ang inyo pong abang lingkod, Furel Salvo po lamang. Ngayong taon 2024, ika-6 na pong taon na natin sa broadcast industry, Abril 27. Happy watching everyone! And of course, ngayong araw na ito sa ikalawang bahagi ng ating palatuntunan, ito ay mga predictions natin ito for the year 2024. Ano ang mga kahihinatnan ng ating mga kababayan? Ano ang kahihinatnan ng ating mga leaders ng bansa? And most especially, ano ang kahihinatnan ng ating bansa? Ano ang nakatalaga sa atin ngayong taon 2024 sa Pilipinas, sa leadership ng Pilipinas, and sa mga mamamayan ng Pilipinas? Yan ay pag-uusapan natin mamaya sa ikalawang bahagi ng ating palatuntunan, ang ating pamagat ng ating insight. Tatlong malalaking mga events ang magaganap sa panahon na ito, 2024, diyan sa Pilipinas. It will shake the country and it will shake BBM. Will he survive? Pag-uusapan natin yan sa ating second half or second hour ng ating Fun Saturday Live. Manoy Furel, good evening na po lamang. Happy New Year na lamang daw
Sabi ng kaibigan natin, Elizabeth Liuren. Thank you, Beth. Maraming salamat. At kay Cynthia Hirona, dyan sa Italy. Happy watching na lamang sa ating mga kapitbahay. Saan man tayo nandoon sa mga sandaling ito? Dito sa amin sa Amerika, medyo hindi maganda. Medyo hindi maganda ang ating kinakaharap. Sandali ha, hanapin ko lamang sandali itong aking live dito sa iPhone para alam ko kung may namimiss tayo riyan. There you are. Okay. Aha, may namiss na ba tayo? Wala pa. Naandyan na, pare ko. Fernando Diego Constantino, pare ko. Good morning na lamang at saka, ano ito? Ano ito? Mayilong umaga? Anong mayilong umaga? Mayuling umagang panunood ngayong araw na ito. Happy New Year na lamang sa lahat sa ating mga naandyan sa FSL, sabi ng pare natin, Fernando Diego Constantino. Dito sa amin mga kababayan, nais ko lamang ipatiuna. Sa iba't ibang panig ng Estados Unidos ay hindi maganda ang kalagayan ng ating panahon. Katunayan, may mga binabantayan tayo rito mga sama ng panahon. Sa mga sandaling ito, it's 9:06 in the morning dito sa amin. Sa silangang bahagi ng Estados Unidos, East Coast, napakakulimlim ng aming kalangitan. Yan ay gawa nitong nagbabanta na anong tawag niyan? Winter storm. Ito ay nananalanta sa ibang mga lugar na ng Estados Unidos, Central Plains, at ito'y nagsimula dyan sa karagatan ng Pasifiko sa may bahaging kanluran at timog kanluran ng aming bansa dito sa Amerika. Meron tayong mga initial reports. Unahin natin ito sandali. This is a strategy-driven budget and one driven by the seriousness. Hindi yung budget. Yes, ito we para have a ko. storm There you are. this weekend in the Northeast, but there's another storm following on its heels that's going to bring some big problems across the middle of the country all the way to the eastern seaboard. Monday, Tuesday, Wednesday of this coming week. These are the threats we're looking at. Snow to the Midwest and the Great Lakes, severe weather from the Gulf Coast all the way to the Carolinas, and flooding for the Southeast and Northeast. Let's dig in. Here's a look at the storm as we get to Monday. This thing starts to dip dive across the south central states, at which point the Gulf of Mexico comes back into play. That's a huge moisture source, and that helps to aid that soaking rain. And there is enough moisture on the backside and enough cold air on the backside of this storm that winter comes back into the picture for a lot of cities like Chicago that haven't seen a good dose of snow yet this year. But here we go. Monday and Tuesday, Chicago, Peoria, Des Moines, Green Bay, all the way back to Garden City and Kansas City. We are looking at a big stripe of snow with this storm. And I want to mention, we could have conditions that are just right for a blizzard. It would be a very finite area. You need blowing or falling snow, winds of 35 miles per hour or more, visibility down to a quarter mile or less, and all of that nonsense has to happen for 3 or more hours in order for something to technically be considered a blizzard. But it's possible Monday and Tuesday. Keep an eye out. We'll have the forecast throughout the week here. Now, in terms of the flooding potential, I want to talk about not just the soaking rain in the southeast. That's a concern in itself. But my real concern as we head through Monday, Tuesday, Wednesday is in the Northeast. And it's not just because of the heavy rain. Sa That's lugar a part of namin the yan. equation. But it's also that the Northeast has had a very soaking last 2 months or so. And then we have the storm this weekend that's going to dump a bunch of snow into the region. In terms of severe weather, here's the risk. It's a some risk on Monday. Areas like Houston, New Orleans, Jackson, Baton Rouge, back toward Pensacola, up to Montgomery, you are in this risk. And Tuesday, the risk heads out toward the East Coast. Tallahassee, Jacksonville, Savannah, Charleston, and Fayetteville, North Carolina, all in a some risk on Tuesday and Tuesday night. Both days, we're looking at damaging gusty winds, flooding downpours, and isolated tornadoes. Again, folks, this is a big storm. We'll be tracking it here on AccuWeather. Stay tuned and stay safe. Thank you. Maraming salamat. Galing yan sa AccuWeather. Yan ay kanina lamang, may 2 oras pa lamang nakalilipas. Yan ay projection for the week from tomorrow Sunday and then Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Mga binanggit niya mga lugar na maaaring salanta ng potential blizzard condition. Potential blizzard condition. Mga lugar ng Chicago, ng Kansas City, Missouri,
at Michigan, New Mexico. Ito ang mga lugar na binanggit ng ating weather forecaster na maaaring nalanta ang blizzard condition storm ng snowstorm na ito na ngayon ay nandirito sa amin. Inaabangan ng ating mga kababayan dito sabagat medyo hindi maganda ang kapaligiran namin sa kasalukuyan. Today, araw ng Sabado, alas 9:10 ng umaga, Eastern Standard Time. Mamaya ng konti ang detalye ng balita tungkol dito sa kasalukuyang kalagayan ng panahon sa mga lugar namin. Silangang bahagi, Maring Mirna, good morning. Beautiful people and beautiful followers. Sabi ng kaibigan nating Mirna Guillermo. Pare ko, back in the Philippines na ba tayo, paring June de Valencia? Back in the Philippines na ba? Nag-snow na kagabi dito sa amin sa Alton, Illinois. Kaya may yelong araw ng panunood ng FSL. Ayun pala. May yelo pala ang ibig sabihin ni paring Nanding Fernando Diego Constantino. Hindi ko pare ko naintindihan yung kanina, yung sabi mo na may yelong umagang panunood. may yelo pala Snowy. Snowy day watching FSL. Sabi ng pare ko, paring Nanding Diego Constantino, naandyan siya sa Alton, Illinois sa mga sandaling ito. Ito ang lagay natin ngayon pare ko. Pakinggan mo Pakinggan mo ang kalagayan sa mga sandaling ito. And of course with some projections. Tomorrow Sunday and then Monday, galing naman ito sa ating kaibigan, weather forecaster mismo, direkto. Go ahead. So let's begin with what's happening across the United States right now. And we'll begin with that large storm that is currently centered over Missouri and as well as Kansas. And this low pressure system is the one that'll be bringing a winter storm to the Northeast and the Mid-Atlantic as we go into Sunday. Right now, it's centered again over Missouri. This will continue to move slowly to the east and it'll start to speed up as it gets closer to New England. But right now, what it's doing is bringing showers and storms along the Mississippi Valley. There's actually a low threat for severe weather along the Gulf Coast and as well as in Florida tonight into tomorrow. So keep that in mind. Some isolated damaging winds might send some trampolines flying in those areas. But over in the Northeast and as well as the Mid-Atlantic region, we're watching for some ice accumulation potential across areas like North Carolina, western and southern parts of Virginia, and as well as back through southern Pennsylvania, and as well as the snow threat of upwards of 6 to 12 inches of snow spanning from Pennsylvania and New York back into New England. Now, behind this large storm is going to be another storm, and this one's actually going to be larger than the one we're currently dealing with. Even though this one looks huge to begin with, we're actually going to have a larger storm come out of the Pacific Ocean late this weekend, and that's what's going to bring a lot more potential for some very heavy snowfall, severe weather, strong tornado threat, and all that sort of stuff. So beginning with tomorrow, we will be watching showers and storms across the southeast. Some snowfall will continue across areas in the Ohio Valley. Overall, pretty light stuff unless you're in very far southeastern Ohio. That'll be the only area that really picks up some meaningful accumulation. Once we go into Saturday evening, that snow will continue to move into the northeast. Some ice will be possible in parts of western Virginia and North Carolina during the morning. That'll clear out as we go into the late afternoon and evening hours, translating to snow in the northeast. Heavy snow will move into areas like Pennsylvania and as well as southern and central New England as we go into late Saturday night into Sunday morning. A little bit of light snowfall possible around the Great Lakes as we go throughout the day, Saturday into Sunday. And once we go into Monday, that system moves out. And then we're going to be talking about this very large storm that'll grow very quickly in the southern and central plains. So notice, this is Monday morning around 6 o'clock. Now, our low pressure system is going to be centered over the Texas Panhandle and the Oklahoma Panhandle on Monday morning. Notice there's already going to be some snow falling across the Rocky Mountains, New Mexico, back into areas like South Dakota, Nebraska, maybe even southwest Minnesota. Showers and storms will be ongoing across Oklahoma, back into parts of southern and central Texas. Once we go into the afternoon hours, though, that is when things become quite interesting. Right now, there is a slight risk of severe weather right along the Gulf Coast from southeast Texas back into areas like Louisiana, southern
southern Mississippi and Alabama, as well as back through the Florida Panhandle for Monday. Then into Tuesday, we have a threat of severe weather across areas like Florida, Georgia, South Carolina, and North Carolina, and I'll be talking about this more in detail here in a few minutes. Thank you. Maraming salamat, pare koy. Next time, bagal-bagalan mo ang salita, ah. Next time, bagal-bagalan mo yung salita sapagat masyadong mabilis eh. Okay. So, yung mga nandiyan sa Gulf area, Gulf Coast, yun na nasa ibaba. Yung mga Louisiana, Florida na yan, mga Texas nandiyan, yan ay kadaraanan o dinaanan na at daraanan ng storm condition. Sa mga sandaling ito by Sunday, Monday, Tuesday hanggang Wednesday. At yung mga yan ay dadaus-dus paakyat papunta rito sa amin. Sabi ni Maya M. Diyan sa Sydney, Australia, maganda raw ang kanilang kalagayan ngayon. Mainit, walang snow diyan sa Maya sa Sydney, Australia. As of 1:16 in the evening, diyan sa Sydney, Australia, sabi ng kaibigan natin si Maya M. Aha. Thank you. Maraming salamat. Give us your feedback sa ating mga kondisyon ng kalagayan ng panahon natin diyan sa ating kapaligiran. Kagaya ng sinabi nitong aking partner dito, si Paring Nanding, nag-snow raw kagabi diyan sa Alton, Illinois, kaya mayelong araw. Oh. Mayelong araw sila ngayon sa mga sandaling ito diyan sa Illinois. Sabi ni Paring Nanding Diego Constantino. And of course, back in Manila na, ang kaibigan natin si Paring Jundi T. Valencia, touchdown ngayon lamang na gabi, alas 5:45 ng gabi from Australia, ang kaibigan natin. Balik Pilipinas na si Paring Jundi T. Valencia. Viva Jesus, my friend. And of course, si Paring Kick Mendoza, dyan sa Naga. Happy watching na lamang pare ko'y, Mr. Kick Mendoza. Mamaya sa usapan natin, I want your piece of opinion sa second half ng ating palatuntunan. Sapagat ang pag-uusapan natin mamaya masyadong sensitibo ito. Hindi lamang sensitibo kundi ito ay nakataya ang kinabukasan ng Pilipinas riyan. Sapagat sa 2024, ang aking pananaw dito sa mga sandaling ito, base sa mga nagaganap sa mga kasalukuyan, ang administrasyon ni BBM ay makakaharap ngayon ng pinakang matinding challenge, paghamon sa kanyang liderato. This 2024 will be a very crucial period of BBM's administration. It will shake the country. It will shake BBM. Kaya ang tanong, will he survive? Mamaya pag-usapan natin at saka bigayan tayo ng ating mga kuro-kuro, mga opinion habang inilalahad ko ang mga detalye ng mga bagay na may kaugnay dito sa bagay na ito. Samantala, of course, ang ating mga kababayan, ingat na lamang tayo. Good morning na lamang, Fiorel, sabi ni Paring Sok, friend de Mirano. Nawala ang pare ko, isa na yon. Sandali, parang nawala ang aking, ito. From Glendale, California, ang ating paring Sok, friend de Mirano. I'll be watching na lamang. And then, Maring Medi Foster Loza, Manoy, yaon ako digdi sa Israel. Ang layo mo, Marikoy. Kung saan mapanganib na lugar, nandiyan ka ngayon nakasaliksik, ha? Manoy Fiorel, nasa Israel. Parang hindi winter dito. Pero laging New Year sa amin. Ako nang nagdagdag.
Ako nang nagdagdag na parang New Year dyan sa Israel. Simula pa noong mahigit 1 buwan ang nakalilipas, nagsilibra na ng New Year dyan sa Gaza. Araw-araw kasi may putukan eh. Oh, pero hari nawa na tulungan tayo ng buong may kapal na makaligtas tayo sa anumang mga kapahamakan riyan, especially yung mga inosenteng mga civilians sa magkabilaang panig, mga Palestinians at saka Israelites, maligtas sana tayo sa anumang mga digmaan na nagaganap sa kasalukuyan riyan, and most especially yung mga kababayan natin kagaya ni Medi Foster Loza. Ingat ka na lamang yan, Maricoy. Pleasantly cool during our stay in Sydney, Australia. Parang bagyo lamang ang lagay ng panahon, sabi ni parang Jundi T. Valencia. We are also blessed. Whether bad or good weathers, we still have the beauty of the world made by our Almighty Maker. Let's all be grateful. Hello to you, Jundi and the rest. Sabi ni Maring Mirna Guillermo. Itong aking computer nagtatalon eh. Oh, nagtatalon sa dami kasi. Sandali ha. Oh, sandali ha. Oh, after Maring Mirna, sino ba ito nandito? Oh, si Raquel Pangilinan. Blantucas. Blantucas Jing. There you are. Haba eh. Happy New Year. Raquel Pangilinan Blantucas Jing. Happy listening and Happy New Year. And also kay Margarita Villegas. Happy watching na lamang Margie. Sabi niya Happy New Year, Furel. Watching from Toronto. Wala na snow dito sa amin ngayon. Good. Oh, God bless you, Maricoy. Margarita Villegas. Walang snow sa lugar na yan. Sa Toronto, sa Canada, at the moment. At the moment. Pero ingat na lamang tayo sapagkat hindi natin alam ang ihip ng hangin at lagay ng panahon. Sad experience. Thoughts in Terminal 3 sa Naya. When we are going to retrieve our luggages, we have 11 luggages. There are no push carts available. It seems that this is being done deliberately by the porters. So you will ask the help of the porter of course, merong token may lagay. Ano ito? Voila, meron ng kaming pushcart. This is the second same experience during our arrival. Nakakahiya. Yeah, dapat ipaabot natin yan sa management ng NAIA. Parikoy, dapat paabot natin yan. Yung mga ganyang mga reklamo, kailangan naririnig, napapakinggan ng administrasyon ng itong mga naandyan, nakaupo sa pwesto, air-conditioned, nakakurbata, nakabarong Tagalog, alam nila ang kanilang responsibilidad. Pakinggan si Ferel Salvo tuwing Sabado dito sa Bbm'S Web Radio para sa mga Pilipino. At saka hindi lamang yan, kayo po mga nagmamaneho, ano ha? Especially kung kayo ay happy-happy, nagkakatuwaan, o dili kaya mahabang biyahe, long trip. Kagaya nitong nangyari sa isang van na galing sa Kabikulan, 6 patay. Samantalang 8 ang mga nangasugatan dahilan sa ang naturang sasakyan ng kanilang van ay sumalpok ng napakalakas sa isang kahoy sa tabing kalsada. Bakit naman sasalpukin yung kahoy sa tabing kalsada? Sabagat yung driver ay nakatulog. Yun ang investigasyon, resulta ng investigasyon ng pulisya. Pakinggan natin. Wasak na wasak ang Dennis harapan Datu. ng L300 van na sumalpok sa puno sa Governor's Drive sa Barangay Sabang sa Naik, Cavite. Nangyari aksidente bandang 4:30 ng madaling araw ng Miyerkules. Tumilapon pa mula sa sasakyan ang ilan sa mga biktima.
6 ang nasawi at 9 ang sugatan. Isa sa kanila ang nasa kritikal na kalagayan pa rin sa ospital sa 13 Martires City. Kabilang sa nasawi ay ang ina ni Johaira Brocales. Galing sa family reunion sa Naga City ang mga biktima. At ilang oras bago ang aksidente, nakausap pa ni Johaira ang ina dahil humihingi pa siya ng pasalubong. Nasawi rin ang kanyang tiya at 2 pang pinsan. Sobrang sakit po sa amin. Hindi po namin matanggap na biglang nawala po yung si mama. Sobrang bait po kasi talaga ni mama. Hindi po namin matanggap. Lalakasan ko lang po talaga yung loob na. Nasa ospital pa rin ang ama ni Johaira at ang kanyang 2 kapatid. Problema nila ngayon ang gastusin. Si Papa po nandun po. Sobrang sakit po ng mga kamay niya po sa braso. Kasi may pilay po kasi na-dislocate po. Yung kapatid ko naman po sa likod, bandang likod. Tapos yung mukha niya namamaga po. Yung kapatid ko naman po na-operahan dito sa bandang sa tiyan. Nasawi rin ang driver ng van na nirentahan lamang. Pero bago binawian ang buhay sa ospital, nasabi ng driver na nakatulog siya sa pagmamaneho. Na-interview pa po yung driver and they admitted na nakatulog siya because galing sila sa long drive. So nagkaroon sila ng family reunion sa Bicol and then papunta dito sa Naik. So medyo pagod yung driver. Dumating na sa Daik ang kapatid ng driver para iuwi ang labi nito sa Bicol. Thank you very much. Yan ang tinig ni Dennis Dato ng ABS-CBN. From Naga, mga Brocales. Maraming mga Brocales dyan sa Naga. Ngayon, ang ating abiso lamang, kapag tayo ay nagmamaneho ng malayo, kagaya niyan, Naga to Manila, about 6 to 8 hours yan. Kailangan meron tayong karilyebo. Kailangan 2-3 kayong mga drivers na naandyan sa sasakyan na marunong imaneho ang naturang sasakyan nang hindi tayo inaabot ng ganito. O dili kaya kung tayo naman ay nag-iisa na marunong magmaneho, kailangan pag nakaramdam tayo ng antok, tumigil muna tayo. Along the way, marami naman tayo mga terminals na maaring daanan riyan, mga tindahan, restaurants, na maaring tigilan pansamantala makahigop ng mainit na sabaw o dili kaya makainom ng mainit na kape. Para ho na ililigtas tayo sa ganitong uri ng mga masakit sa damdamin, masakit sa kaisipan ng mga mahal natin sa buhay pagsalta ng bagong taon 2024, saka tayo malalagasan. Di ba? Kung takot lang naman, okay na yan eh. Sabi kasi ni parang Kik Mendoza, nanginginig na si Bato eh. Dahilan sa ICC. Mamaya pag-uusapan natin, pare ko eh. Maganda ang isyong pag-uusapan natin mamaya sa second hour ng ating palatuntunan. Yaan ay daluyong na kinakaharap 3 malalaking mga pangyayari ang magaganap sa administrasyon ni BBM ngayong 2024. 3! Subalit malusutan lamang nito ang isa sa 3 na ito ay okay na ang 2024 sa kanya. Otherwise, kailangan paghandaan natin. Sabagat, sabi nga, between 2 evils, mabuti na yung medyo mabuti-buting masama kaysa sa ang masamang masama. Kagaya na lamang halimbawa nitong presyo ng ating mga bilihing bigas. Maring Mir, I am ready to pick up ripe papaya. Aba, may tanim na, ano yung papaya sa Tagalog? Tingnan mo na yan. May tanim na papaya sa backyard si Maring Mirna. Sa kanyang breakfast daw for today, thanks God, tanim ito ng aking husband at hitik na. Sabi ni Maring Mirna. Mga taga Bagumbayan Norte sa Naga City, ang mga nadisgrasya, sabi ni parang Kik Mendoza. Mga Brocales pare ko, alam ko yan eh. Bagumbayan Norte, Naga City, si parang Kik Mendoza. Ngayon, ang sinasabi ko kanina, yung mga buhay, tayong mga buhay, lalo na tayo mga naandyan sa Pilipinas, ang Central Bank ng Pilipinas ay nagsabi
na ang monetary condition ngayon sa bansa ay medyo mahigpit ang sinturon. Dahilan ito sa rise inflation na lalong tumitingkad, lalong bumibilis ang pagtaas ng presyo ng halaga nito at ito ay sa nakalipas ng 15 taon, ito na daw ang pinakamataas, sabi ng Philippine Central Bank. Asa na yung 20 piso? Alam mo, yun ang maging lesson sana sa mga politiko natin. Huwag kayong mangangako na wala kayong projected analysis, correct projected analysis. Kailangan may graft kayo riyan. Huwag kayong mangangako ng 20 piso ang isang salop ng bigas, 1 kilo ng bigas, kung alam ninyo na ang trending, ang production, ang pricing, ang import ay dumarami. Kailangan malaman natin yung mga signals, negative signals, bago tayo mangako sa pangangampanya natin, 20 piso ang halaga ng bigas kung ako ay inyong ihahalal. Pakinggan ninyo itong report nito ng ABS-CBN, Lady Vicencio. Noong Disyembre, bumagal ang inflation o ang bilis ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa 3.9% mula sa 4.1% noong Nobyembre. Ito ang pinakamababang inflation rate mula noong February 2022 ayon sa Philippine Statistics Authority. Ilan sa dahilan ay ang pagbagal ng inflation sa kuryente, LPG at renta. Bumaba rin ang presyo ng ilang gulay tulad ng repolyo. Bumagal din ang pagtaas ng presyo ng manok at kape. Pero sa kabila nito, sinabi ng PSA na patuloy na tumataas ang presyo ng bigas na may inflation rate na 19.6% noong Disyembre. Ito ang pinakamataas mula noong Marso 2009. Sa datos ng PSA, halos 2 piso ang itinaas ng presyo ng regular at well-milled rice kumpara noong Nobyembre. Higit 2 piso naman ang patong sa presyo ng special rice. At dahil sa El Nino, inaasahang tataas pa ang presyo nito sa mga susunod na buwan. In January to July 2023, ang inflation sa bigas ay stable. Kung walang pagbabago sa presyo, yung inflation ng rice in January would still continue to be at this level. Ayon sa mga retailer, patingi-tingi na ang bili ng kanilang mga suki dahil sa taas presyo. So, wala na pong ani, kaya yung ginigili ngayon mataas na. Kawawa naman yung mahihirap, walang pambili. Ay saka kabisado rin kami, mataas ang puhunan, kapital. Hindi kami makakuha ng marami. Isa rin ang pagkain sa nagpataas ng inflation para sa pinakamahihirap na Pilipino na naitala sa 5% noong Disyembre mula 4.9%. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. naman nangakong palalakasin ng gobyerno ang mga programa para sa agrikultura at magsusulong ng hakbang para mapanatiling abot kaya ang presyo ng pagkain at ng mga pangunahing bilihin. Lady Vicencio, ABS-CBN News. Kailangan lamang panawagan ko lamang ito sa mga politiko natin. Sabagat, ang kasinungalingan hindi mo maitatago yan Kagaya na lamang last Saturday, binalita natin, di ba, sabi ng ating PSA, ang Philippine Statistics Authority, sabi nila, ang buhay ng mga Pilipino gumanda Gawa ng kumita lamang sila ng 15,000 o kaya 13,700, ayos na ang buhay. A family of 5. Kumita ka lamang ng 13,797 a month, ayos na ang buhay mo. Malaking kasinungalingan yan sabagat tumaas ang inflation rate, bagaman nag-level up ngayon, pero tumaas from the time na itong unang unang survey ng PSA, kasama ang NEDA, National Economic Development Authority, December of 2019. Sabi nila at the time, ang 5 miyembro ng pamilya, sa isang pamilya, para mabuhay ng maayos, kailangang kumita ng 42,000. 42,000 isang buwan para mabuhay na may makain kayo 3 araw at 3 beses maghapon. May paaaral ang mga bata sa public schools, madadamitan,
may pamasahe, may konting baon. Paano naging 13,000 na lamang ngayong 2023, December 19 of 2023? 4 years after. Samantalang yung presyo noong 2019 ay mas mababang dihama kaysa sa presyo ng mga bilihin nitong 2023. Paano mangyari na yung per month na take-home pay ay 13,000 na lamang as compared to 42 noong 2019? Huwag tayong sinungaling. Pakinggan si Firel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Ano itong sabi ni pare ko rito? Ito, babasahin ko itong kay Paren Jundie. Meron daw siyang kaibigan, sumalpok din yung motor sa isang poste. Napagalaman ni Paren Jundie Valencia na nung panahon na naganap yung aksidente, ay lango sa drug, nakainom pa. Yung kanyang kaibigan, dinalaw niya sa ospital. Sabi niya, pare ko, yun ang nangyari. Ba't ka nabunggo sa poste? Sabi daw noong kaibigan, pare ko, lasing ako at tsaka lango ako sa drug. Humarang kasi yung poste sa dinaraanan ko. Pare ko humarang sa poste humarang yung poste lango nga. Lango nga yung poste. Hindi yung pare mo ang lango, pare ko yung poste. Si Maring Rosita C. Sabi, tama na, Marikoy. Si Rosita C. Sabi niya, good morning na lamang, good evening, Furel. Tama na sabi Yan. Good morning na lamang, good evening na lamang, Furel. At saka Merry Christmas na lamang and Happy New Year to you. At everyone, sabi ng kaibigan natin, si Maring Rosita C. There you are. Thank you. Rose, maraming salamat. Aring Jundi, ikaw ba'y naghapunan na? Hindi pa. Matigas talaga ang ulo ng mga kababayan natin na masyadong demanding. Nangako na nga gusto pang tuparin. Okay, tumari ko Kailangan yata ay si Rafi Tulpo na lamang ang magpaliwanag. Pinangakuan na nga gusto pang tuparin Kayo talaga na pangako, pare ko, pangako ang pag-uusapan natin, Ang pamahalaan ng Taiwan, and this is a positive news for all of us dyan sa Pinas. Ang pamahalaan ng Taiwan ay nagbahayag kailangan nila 80,000 na mga foreign workers upang mapunuan ang kanilang pangangailangan sa labor force dyan sa Taiwan. Mostly ang kanilang mga kailangan ay mga factory workers sa mga IT materials at saka English teachers. Yan ay dyan sa Taiwan. 80,000 ang kanilang preferensya ay mga Pilipino. Bakit? Magagaling umingles ang mga Pilipino. Zen Hernandez. Pilipinas sa mga bansang pinagkukunan ng Taiwan ng mga manggagawa. Pero malaki pa ang oportunidad dahil nasa 80,000 foreign workers pa ang kailangan sa Taiwan. Karamihan dito sa manufacturing sector, partikular na sa semiconductor industry. Maybe you are aware that Taiwan currently produces more than 60% of the semiconductor chips of the world and 92% of those advanced chips of the world, and we need more laborers and skilled workers. Inaayos na ng Taiwan Economic and Cultural Office o TECO ang isang pagpupulong sa pagitan ng kanilang Ministry of Labor officials at Department of Migrant Workers. Maliban kasi sa factory workers, may demand din sa Taiwan para sa English teachers. Ito ay dahil sa bilingual policy na naglalayong maging bihasa sa Ingles
at Mandarin Chinese ang mga Taiwanese pagdating ng 2030. And they give very good remuneration. For English teachers there, I think our teachers get as high as 150,000. It could be by government to government, it could be direct, and it could be through agencies. Sa website ng Department of Migrant Workers, makikita ang mga job orders sa kahit anong bansa. Kung titingnan ng Taiwan, may mga job orders ngayon para sa factory workers, nursing aide, caretaker at farm workers. Nakalagay din kung saang agency maaaring magtanong para sa requirements at qualifications. Bukod naman sa hiring ng mga manggagawa, nais din ng Taiwan na palawakin ang pamumuhunan sa Pilipinas para dito na rin mismo mag-hire ng Pinoy workers. We already have some electronic manufacturers already invested here. Zen Hernandez, ABS-CBN News. Thank you very much, Zen. Maraming salamat sa ating mga pakikipagtulungan sa ating Fun Saturday Live today. Araw po ng Sabado, ika-6 na ng buwan ng Enero, tayo umuusad ng mabilis for 2024. Kaya nais kong anyayahan kayo, second hour, ang ating insights. Paring Archie D. Rocaser. Ang kaibigan ko, magaling itong composer, magaling na songwriter, magaling na singer, magaling at saka magaling. Archie D. Rocas nandirito sa New York. Kaagapay natin sa mga sandaling ito. Thank you, Archie. Maraming salamat, pare ko, ha? Thank you. Happy New Year. And regards na lamang sa buong pamilya natin. Ano man ang ating mga pinagkakaabalahan riyan, I miss you, my friend. Matagal. Lynn Buza, also with us today, Lynn. Maraming salamat to you. And welcome sa ating FSL. And of course, si Rosita DC. Meron siya ngayong nakatutok doon sa YouTube at siya na may nandirito rin sa Facebook pa rin. Dual audience. Andre Yanga, parekoy. Thank you. Maraming salamat. At saka si Maring Medi Foster Loza, sabi niya, kaluoy naman ang mga Pinoy tao ang ini-export para easy money sa mga kawatan. Paring Rodolfo Rania Eusebio. Kumusta na ang pagpapala natin ng snow dyan sa Canada? Rodolfo Rania Eusebio. Kumusta pare koy? Yung pagpapala natin riyan. Kung ikaw ang area mo ay daraanan nitong blizzard condition, ingat na lamang pare ko sapagat matindi yan, Kung hindi ka pa nakaka-experience ng mga ganyang uri ng kondisyon ng snowstorm, yan ay malakas. Pag tumagal ng matagal, mga 2 oras, blizzard condition na yan. Kaya ingatan na lamang natin sabagat may tangay na malakas na hangin yan. Malakas na hangin, malakas na bagsak ng snow, at saka matagalan. Ingat kayo riyan, pare ko, Paring Rudy Rodolfo Rania Eusebio. And then of course, yung mga naghahanap ng trabaho, kagaya ng nabanggit ko kanina, 80,000 dyan sa Taiwan ang kailangan. Mga teachers, English teachers, at saka mga IT professionals. Yung mga nais makapagtrabaho sa abroad, Taiwan or anywhere, Middle East, Americas, huwag tayong dumiretso doon sa mga kung sino-sino dyan sa mga tabing kalsada. Pumunta muna tayo sa DMW at Department of Migrant Workers. Meron silang website, meron silang mga detalye dyan na pwedeng sandalan natin na ligtas tayo sa mga illegal recruitments ng mga illegal na mga individual. Kagaya na lamang nitong ginawang raid ng DMW, Migrant Workers, Department of Migrant Workers, diyan sa Malate, Manila. Nasa kote nila ang naturang kumpanya na nagre-recruit ng mga manggagawa
patungo ng Germany. Patungo ng Germany. Ito'y consultant sila, mga opisina na ito, na narahuyo na gumawa ng illegal na aktibidad at ito ay ang recruitment. Moira Encina ng Net25. Isa na namang kumpanya na sinasabing dawit sa illegal recruitment ang ipinasara ng Department of Migrant Workers o DMW. Sinalakay nitong Biyernes ng mga opisyal ng DMW ang tanggapan ng isang immigration at language training agency sa Malate, Maynila. Ayon sa DMW, may lisensya ang GIS Manila para sa language training at visa processing. Pero maliban dito, nag-aalok nila ito sa mga Pilipino ng trabaho sa Germany bilang mga nurse, caregivers at hotel workers. May student offering din sila. Yun yung isang tinignan din natin kasi they offer that you would be able to fly to Germany to further learn the language, and at the same time they would be providing you a suitable employment. So nung pinag-combine yung dalawa, yan, illegal recruitment na rin tayo. Ito ang unang ahensyang dawit sa illegal recruitment na ipinasara ng DMW ngayong taon. Isinailalim ng kagawaran sa surveillance operation ang kumpanya matapos na dumulog ang 3 complainants kung saan nakumpirma ang recruitment ng kumpanya. Hiningan nila ng GIS ng 100,000 piso ang mga complainant para sa serye ng language trainings. Pagkatapos ng training ay siningil ang mga ito ng karagdagang 99,000 pesos para sinasabing pagproseso ng overseas employment. Ayon pa sa DMW, makikita rin sa Facebook page ng kumpanya ang mga posts ukol sa urgent hiring ng mga nurse sa Germany na isang uri ng recruitment. They actually provided us voluntary with additional evidence to implicate them. There was resistance sa pagsasara. Ang pinresent nila sa atin is actually an agreement with a local recruitment agency, and based sa wording ng agreement, nagpapasahan nga sila ng recruit. Maharap sa mga reklamong large-scale illegal recruitment ang mga opisyal at tauhan ng GIS. Moira Encina para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapang. Thank you. Maraming salamat. Thanks to Net25. Kagaya ng nasabi ko kanina, mga kapitbahay, yung mga kamag-anak natin riyan, dyan sa Pinas, gusto ninyo makapunta ng abroad, magtrabaho, yung tanggapan po ng Department of Migrant Workers, meron silang website, meron sila dyan sa Facebook, at doon tayo makipag-communicate. May messenger dyan sa Facebook. May listahan sila ng mga job opportunities at mga rules and regulations na kailangang sundin natin. Ilang beses ba natin sa isang araw babanggitin etong tamang proseso ng application natin for abroad? Huwag tayong padadala dyan sa mga ganyan. And kung meron tayong mga nasa salubong na mga kumpanya na nangangalap na mga manggagawa for abroad, itim rin natin sa DOLE. Itim rin natin sa Department of Migrant Workers. Itim rin natin sa Department of Labor and Employment para ang mga ito ay maisailalim ng masusi na investigasyon, mga kapitbahay. Happy New Year na lamang sa lahat. Palamig ng palamig dito sa amin sa Nipawa, Manitoba sa Canada. Minus 15 degrees Celsius or 5 degrees Fahrenheit. Dito sa amin, pare ko, hindi kami nalalayo. Kahapon ay ganitong oras, mga alas 9:48 ng umaga. Kahapon, ang temperatura namin dito ay 28 degrees. Ngayon, sa mga sandaling ito, ang temperatura namin ay 31 degrees below freezing point. Kaya pag may bumagsak na ulan riyan, bago man makarating sa lupa, magiging yelo na ito. Magiging yelo na. Gawa ng lamig ng panahon. Inaantay na lamang namin itong wag naman sana. Yung bagsak ng yelo o kaya ihip ng hangin. Gawa ng ito ay galing dyan sa Gulf Coast, paakyat ng northeast sa New England area. Yan ay sa mga narinig nating mga weather forecasts kanina lamang dito sa broadcast natin.
Kaya kayong mga nandirito sa mga bahagi na ito ng Amerika, Northeast o kaya Canada o kaya Gulf area, Southeast, ay pakinggan ninyo yung unang-unang bugso ng ating programa sa Makati. Pinarinig namin ang dalawang forecasters na nagbadya ng kasalukuyang lagay ng panahon and projected condition sa mga bahaging ito na nabanggit natin. Buti na lamang ang kuryente namin dito, okay eh. Sa anumang uri ng panahon, ang kuryente namin reliable. Reliable. Diyan sa Pilipinas, sabi ko na nga eh, paulit-ulit nating sinasabi ito, paring Rudy, Rodolfo Rania. Paulit-ulit kong sinasabi ito, Mr. Brian Treviana. Pare ko good evening. Brian Treviana, diyan sa YouTube. Paulit-ulit nating sinasabi ito na sa kasalukuyan, iba na ang administrasyon, hindi na si Digong, hindi na ang Chinese Communist Party ang namamahala sa Pilipinas. Ngayon at least ay may nasasandalan tayong Amerika. Mr. BBM, alisin ang prangkesa ng Chinese Communist Party diyan sa National Grid Power Corporation of the Philippines. National Grid Corporation of the Philippines. 40% dyan ng operasyon yan, ng pera na ginagamit riyan, kapital ng Chinese Communist Party ng Politburo. At ang nalalabi na 60% ay may dugas ng Chinese money. Lahat po ng namamalakad dyan sa National Grid Corporation of the Philippines ay Chinese-blooded. Kaya kung gusto nilang kaltasin ng kuryente sa inyong lugar, wala kayo, kagaya na nangyari dito sa Panay Island. Ano nangyari sa Panay? Nakursunadahan? O inefficient ang serbisyo? O kaya walang pake? Walang kuryente? Pag ganyan ba, saka natin napapansin na kaya tayong imaniobra ng China diyan sa Pinas? Matagal na nating isinisigaw ito, namamaos na tayo ng kasisigaw rito Alisin sa kamay ng Chinese Communist Party ang mga sensitibong industriya diyan sa Pilipinas. Kagaya nitong enerhiya, 60% pure Chinese money. 40%. 60% half money ng China at ng mga Filipino-Chinese entrepreneurs diyan sa bansa. Pagkatapos, hindi lamang yan. Matagal ko na rin isinisigaw ito. Yung malampaya. Sinong may hawak niyan? Si Dennis Uy. Sino si Dennis Uy? Isang negosyante sa China na kinakapitala ng mainland China. Kagaya ng kanyang dito communication na ang mga komunikasyon sa loob mismo ng base militar ng bansa. Mga bagay na kailangan bawiin ng gobyerno ng Pilipinas. Second half, pag-uusapan natin yan. May malaking unos na kinakaharap si Bongbong Marcos ngayong 2024. Ang maganda lamang dito, isa lamang dito sa 3 na mga daluyong na ito sa kanyang administrasyon na ngayon unti-unting nabubuo. Isa lamang dyan ang kanyang maapula ay okay ang kanyang pananampalataya. Kaya lamang pakinggan natin sandali itong pagkawala ng kuryente dyan sa Panay. Report galing kay Johnson Manabat ng ABS-CBN. Hindi sana nangyari ang malawakang blackout sa isla ng Panay noong tanghali ng January 2 kung kumilos agad ng NGCP ayon kay Energy Secretary Rafael Lotilla. Mayroon anyang 2 oras na window period ang NGCP para sana agapan ang problema. The loss of supply covering more than 15% of the power generated from Panay Island should have alerted NGCP to call for manual load reduction. The previous incident in April 2023, last year, should have served as a lesson to take extraordinary precautions due to the fragility
of the grid. Hindi rin kumbinsido ang DOE sa dahilan ng NGCP sa pagkaantala ng 230 kV Cebu Negros Panay Backbone Project. We go out of our way to help them process their permits. I do not believe that it takes 8 years for a right-of-way case to be settled, especially of national significance. I don't think it's the reason, it is a mere excuse. Depensa naman ng NGCP, walang indikasyon mula sa kanilang sistema na may pangangailangan para sa tinatawag na load dropping. Kasi yung load dropping na yan, ginagawa natin yan para makontrol ang voltahe. Ngayon, at the time, walang problema sa voltahe, stable siya. So walang dahilan para mag-load drop kami. Dahil sa power outage, hirap ang mga residente pati na ang mga negosyante. Kaya naman, ang ilang mambabatas, una na si House Speaker Martin Romualdez, nanawagan sa DOE at NGCP na imbestigahan ang nangyaring blackout sa Panay Island. Sabi ni Iloilo 1st District Representative Janet Garin, hindi katanggap-tanggap ang naulit na blackout lalo't apektado nito ang buhay at ekonomiya ng buong isla. Ang chairperson ng Senate Committee on Energy na si Senator Raffy Tulfo, iginiit na ang kabiguan ng NGCP na mapanatiling maayos ang power grid sa bansa ay sapat na dahilan para magkaroon ng review ng kanilang prangkisa. Johnson Manabat, ABS-CBN News. Kailangan pa bang may mangyari mga ganyan para i-review natin ang prangkesa nitong mga Chinese na ito? Sakal tayo riyan, lalo pa at the present condition ng relationship between Philippines and China. Kayang-kaya na lumpuhin ng China ang Pilipinas sa enerhiya lamang, kuryente. Maltakay mo kung gusto mong makipag-balitaktakan, makilaban sa China. Pagkatapos isang pitik lamang ng National Grid Corporation of the Philippines, wala kayong kuryente. Paano kayo makakapag-operate? Di ba nakikita yan, Mr. BBM? Panganib yan. Di ba, Maring Adelaida? Adelaida, Happy New Year to you, Furel. Sabi niya dyan sa YouTube. Thank you, Aids. Maraming salamat. Happy Three Kings na lamang daw. Sabi ni paring June de Valencia. And Happy New Year naman. Sabi ni paring Rodolfo Rania Eusebio sa lahat. Palamig na lamang ng palamig kami rito sa Nipawa, Manitoba sa Canada. Alam mo, ito yung mga simpleng bagay ito. Mga bagay na minaniobra sa administrasyon ni Digong na puros mga pro-Chinese activities. At ito ay pagbabasura sa kasarinlan at kahalagahan ng mga Pilipino. Kagaya na lamang nitong jeepney na ito. Ito'y itinuloy lamang ito ng Marcos administration, pero itong phase out na mga jeepney, modernization kuno ng jeepney operation sa bansa, yan ay panahon ni Duterte rin. Bakit? Para magkaroon ng panibagong hanap buhay ang China sa Pilipinas. In connivance with people in the Philippine government during Rodrigo Duterte's term. Ngayon, pinahihirapan ng mga jeepney operators ngayon, ang mga jeepney drivers. Sabagat hindi matinag-tinag ang pamahalaan sa kanilang plano na tanggalin sa kalsada mga jeepney by January 31. May mga remnants ba ng Duterte boys diyan sa Department of Transportation natin? FTRB, kung ano-ano yung FTFT na yon? Meron bang mga remnants na mga Duterte boys diyan na kaya gustong i-phase out ang mga jeepney? Sabagat malaking hanap buhay ito China. Yung mga cronies na mga Chinese-blooded na mga businessmen sa bansa naglabi sa gobyerno ni Digong. Alisin natin ang mga jeepney. Sabagat yan ay nagpapakita ng Pilipinas, imahe ng Pilipinas during the American period.
Alisin ang mga jeepney. Ilagay diyan na mga, tawagin na rin natin jeepney, na mga pangit at mga walang durability na mga minibuses na galing sa China. Katunayan, ilang mga kaibigan natin dyan nagsasabi, nakakatatlong taon, magtatatlong taon ngayon yung kanyang minibus galing sa China. Wasak na. Naghahanap ng pyesa para maayos, walang pyesa sa Pilipinas. Yun ang Chinese style ng negosyo. Chinese style yan Gagawa ng low quality na product. Pag nasira, walang pyesa. Kaya anong gagawin? Bili ka uli ng bago. Eksperyensyo ko yan Simpleng faucet sa kusina. Bumili kami. Walang American brand. Puro Chinese. Maganda ang itsura. Inilagay. Wala pang 3 buwan pag tumawag yung sister-in-law ko, Kuya Firel, yung binili ninyo, sira na okay, uwi tayo, palitan. Wala kaming mabiling pyesa. Bili ka uli ng bago. Pwede na ninyo. Yun ang negosyo Dito sa mga jeepney, hindi lamang mga bulok ang mga kalidad na mga jeepney na galing sa China, kundi sa larangan ng operasyon ng mga jeep na ito, sabi ng mga operators natin, daragdag sa pasahe ang mga ito. Gawa ng kailangan paandarin ng aircon, paandarin ang wifi, paandarin kung ano, electric vehicle, daragdag kayo. Ang kasalukuyang pamasahe, $14 pesos, 15 pesos, hindi na yan. Thing of the past. Ang magiging pamasahe ninyo ay aabot na ng 50 pesos sa unang-unang hibla ng singilan sa mga modernong mga jeepney. Gerard de la Peña, banatan mga parekoy. Sa napipintong paghahari sa kalsada ng modern jeepneys, kasunod ng PUV Modernization Program, tanong ng mga pasahero, magkano na ba ang magiging pasahe? Sa pag-aaral ng grupong Inclusive Cities Advocacy Network, lumalabas na posibleng pumalo sa 34 pesos ang minimum fare sa modern jeepney. Higit doble ito sa 14 o 15 pesos na kasalukuyang singil. Kailangan daw kasing kumita ang isang tsuper ng 7,000 pesos kada araw, pambuno sa modern jeepney na nagkakahalaga ng 2.6 million pesos. Sa naunang pag-aaral ng Ibon Foundation, aabot sa 50 pesos ang minimum fare sa jeepney sa susunod na 5 taon o higit pa. Pero tinablayan ng Office of Transportation Cooperatives ng Department of Transportation. That projected 50 pesos minimum fare, mahirap pong paniwalaan, wala pong basis, and it is wrong to say something na medyo nakakatakot. Sa ngayon, wala pang naaanunsyo ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB kung magbabago ba ang pasahe sa modern jeep. Ang tiyak pa lang, mababawasan ang mga bumabiyahing traditional jeepneys simula sa Pebrero. Hindi na kasi talaga papayagang mamasada ang operators na hindi nag-consolidate o umanib sa kooperatiba o korporasyon. Sa tala ng LTFRB, halos 74% lang ng traditional jeepney sa bansa ang sumunod sa PUV consolidation. Katumbas ito na higit 111,000 units na nag-consolidate bago ang December 31, 2023 deadline. Mas marami naman sa UV Express na higit 82% o halos 16,000 units. Kung sa Metro Manila ang pag-uusapan, wala pa sa 60% ng mga jeep at UV Express ang nag-consolidate. Katumbas ito na higit 21,600 units ng jeep at 4,400 units ng UV Express. Nais naman daw pa imbestigahan ni House Speaker Martin Romualdez ang umano'y korupsyon sa PUV Modernization Program. May mga dati at kasalukuyang opisyal aniyang sangkot sa anomalya sa pagbili ng modernong unit. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News 5. Yan ang sinabi ko na Panahon pa ni Dutch yan Yung jeepney modernization na yan, malaking pera. Ang kaakibat niyan sa bulsa. Pakinggan si Firel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. At simulan natin ang ikalawang oras ng ating Fun Saturday Live. Fun Saturday Live! Saturday Live! Saturday Live! Ang issue, pag-uusapan natin mga kapitbahay. Insight, guro-guro, opinion, Fun Saturday Live.
Well, uso sa atin ng mga, anong tawag niyan, New Year's wish, di ba? Mga predictions, anong mangyayari, uso rin yan. Pakinggan si Firel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Ngayon, ano ang ating nakikita at natatanaw? Dito po sa susunod na 12 buwan, sa panahon na ito, 2024 sa ilalim ng administrasyon ni Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Mga kababayan ko, tatlong mga malalaking mga pangyayari ang magaganap. Tatlo. Ang malalaking mga pangyayari na yayanig sa ating bansa. Yayanig sa administrasyon ni Marcos. Kaya ang tanong, makalulusot ba ito? Bibigyan ko ng pag-asa. Etong malalaking mga bagay na itong yayanig sa bansa natin. Sasabihin ko na isa man lang dito sa tatlo na ito na malusutan, magawa ng positibong hakbang ni Ferdinand Bongbong Marcos Jr., ligtas ang ating bayan, ligtas si Bongbong Marcos. Isa lamang. Big events that will shake the country and will shape the country. Will the administration survive? Or Bongbong Marcos, will he survive? Tatlo. Number 1, economy. Number 2, ang West Philippine Sea. At ang number 3, Duterte. The family of Duterte. Economy, West Philippine Sea or China, Duterte Group versus Marcos Group. Iisa-isahin natin mga kababayan. Tatlo lamang yan. Pero nakasalalay dyan ang hinaharap ng Pilipinas. Nakasalalay dyan ang buhay ng bawat individual na mga Pilipino. Unahin ko itong ekonomiya sa baka dito ang medyo hindi masyadong mapanganib. Ang nakasalalay lamang dito ay ang bituka ng mga Pilipino. Mapanganib sa mga naghihirap na mga Pilipino. 72% below o kaya average and below poverty line ng mga Pilipino. 72% of 115 million Filipinos. Roughly mga 85 million na mga Pilipino average and below. Ang classifications nila C, D, E, F. F, walang-wala talaga. Walang-wala talaga. Nangahalungkat ng basura sa mga tambakan. Sa larangan po ng ekonomiya, mga kababayan, I would suggest sa administrasyon ng BBM na sabagat hindi natin talaga namang kaibigan ng China, sinamantala lamang ng China ang kahinaan at ang pakikipagsabwatan ni Rodrigo Duterte sa kanila. Kaya tinahinawakan, kinontrol ng China ang ekonomiya ng Pilipinas. Believe it or not, admit it or not, kontrolado ng China ang ekonomiya ng Pilipinas, accelerated during the 6-year period of Rodrigo Duterte's admin. Kaya ang masasabi natin, number 1, kay BBM, scrutinize natin. Tingnan natin, micro-investigate ang relasyon ng Pilipinas at saka ng China sa larangan ng ekonomiya. Makikita ninyo ang pagiging
imbalanced, hindi pantay na negosyo, hanabuhay, palitan between China and the Philippines. Tingnan ninyo maigi. Ang export ng Pilipinas sa China ay umaabot ng 16%. Export yan. Natatandaan ninyo, ginagamit ng China ang ekonomiya, ang relasyon ng ekonomiya ng Pilipinas sa China bilang instrumento ng bullying. Remember during the time of Aquino? Nang magreklamo si Aquino diyan sa West Philippine Sea sa Scarborough issue, anong ginawa ng China? Isa sa mga importasyon ng China ay ang mga saging galing sa Pilipinas, galing diyan sa Mindanao. Anong ginawa ng China? Pinutol, itinigil ang import ng saging, banana from the Philippines. Instrumento ng harassment ang economic ties ng Pilipinas sa China. Sa kabila nito, nag-iimporta ang Pilipinas 16%, nag-i-export papunta ng China 16% lamang. Samantalang tayo, tingnan ninyo ang merkado ng Pilipinas, anumang klase, from toys, pagkain, damit, sapatos, fake, original, China nang galing. Wala ka mabibili diyan sa Pilipinas, sa Divisoria, sa Baclaran, na halos ay hindi gawa ng China. Bakit? Sandamakmak ang importasyon ng Pilipinas, halos lahat ng pangangailangan ng mga Pilipino, imported galing sa China. To the fact, 16% lamang ang tinatanggap ng China na importasyon galing sa Pilipinas. Sa kabilang dako, ang Amerika, nag-e-exporta ang Pilipinas 15%. 15% ang export ng Pilipinas to the United States. Bakit ganun din kababa? Gawa ng una, ayaw ni Duterte na mag-exporta sa Amerika. Di ba minura pa niya si Barack Obama? Oh. Ayaw niya. Ayaw niya makipagtalas-talas sa negosyo sa European countries. China lamang ang kanya. Magkakaano naman ang iniimporta ng Pilipinas from Americas? 6%. Kaya halos wala kayong mabili, punta na lamang kayo sa mga dekalidad na mga mall, saka kayo makakabili ng American products. Pero sa mga merkado natin, sa Baclaran, sa Divisoria, wala kang makitang American products dyan halos, na mga brand new. Segunda mano, siguro meron. Brand new wala. Bakit? 6% ang importasyon lamang ng Pilipinas during the time of Duterte sa Amerika. Kaya siguro, Mr. Marcos, para malusutan natin itong imbalance na ito with China, siguro i-condition natin sa mga trade delegations natin, equal import-export. Gusto mo mag-import kami sa Pilipinas, sa China? Kung 10%, 10% din kayong bibili sa amin. Buhayin din namin ang aming mga mamamayan. Hindi lamang kayo ang may karapatan na mabuhay. Sabagat hindi kayo kaibigan Panahon ni Duterte, sa kabila ng 6 na ulit na pabalik-balik ni Duterte sa China, pinangako ang 29 billion investments and pautang, etc., etc., etc. May nakarating ba? Wala pang 1 billion Ang nakadisplay lamang dyan, yung tulay dyan sa Binondo Wala Kaya number 1, Mr. BBM, i-balance natin ang trade exchanges with Chinese Communist Party. Kung hindi masusunod nila yan, diwag. Ikalawa, buksan natin ang merkado ng Pilipinas sa mga produktong Amerikano, mga produkto ng European trades, European investments. Pareho rin, give and take. Kailangan ang mga Pilipino matutong gumamit
ng mga dekalidad na mga gamit. Kailangan ng Pilipino ay makakilala na hindi lang mga fake ang pwede pala nating mabili. Open market with the American and European traders and investors. Yun ang kailangan gawin ni BBM ngayong taon na ito. Sa wagat, ang mga mamamayang Pilipino nakatutok ang kanilang paningin sa iyo, Mr. BBM. Gawa ng 100 na ang biyahe mo labas-pasok ng Pilipinas eh. Kahit anong mga trade negotiations kasama ka, pwede mo namang i-delegate sa trade delegation ng Pilipinas ang trabaho. Kaya ka lang naman pumupunta doon, seremonya na lang eh. So kailangan makita ng taong bayan ang resulta, the product of your expensive trips around the world. Biyahe tayo ng biyahe. Eh kung hiwala namang kagaya ni Duterte, wala namang nakikitang benepisyo ang Pilipinas, bakit ka susuportahan? Marami ang mga biyahe ni Duterte sa China. Marami ang mga pinangako. Naglipa na ang mga construction companies dyan sa Pilipinas. Tingnan niyo ang Manila Bay. Mr. Gatchalian, isa ka sa riyan. Manila Bay, reclamations. Tahimik, tuloy-tuloy uli ang kanilang mga reclamations. Sa kabila ng well-publicized na sabi ni BBM na itigil ang mga reclamations na yan, pero tuloy-tuloy po ang reclamation ngayon. Kasama riyaan yung reclamation ng mga Gatchalian. Kasama riyan ng mga reclamations ng SM. Sino ang mga nagtatampisaw ng pera ng mga Pilipino diyan sa reclamation projects na yan? Chinese Communist Party. Bakit? Naandiyan kanilang mga dredging equipment. Naandiyan kanilang mga machines, mga barko, naguhukay, nag-deliver, sumisip-sip ng buhangin. Chinese companies ang mga naandiyan. Sinamantala, paggawa ng mga tulay, paggawa ng mga kalsada, sinamantala ng China. May benepisyo ba ang Pilipino riyan? Wala. Bakit? Anumang construction na ang pera'y ginamit ng Chinese Communist Party, ang mga tauhan ng mga construction companies na yan, Chinese. Wala ni isang kusing na napupunta sa kontraktor na Pilipino. Inutang mo ang pera sa China sa magitan ng mga contractors na Chinese, na mga partners na mga Filipino-Chinese, ni isang kusing wala pong pumapatak sa daliri, sa kamay, sa palad ng mga Pilipino. Ang contractor Chinese, ang workers Chinese, ang materials Chinese, ang namamahala Chinese, ang pera Chinese. Saan ginawa ang lahat na ito? Sa Pilipinas. Sinong presidente? Rodrigo Duterte. May umasenso bang Pilipino riyan? Dahilan sa mga pinangako na ito. Wala eh. Panahon na, Mr. BBM, na ipakita mo, you are for the Filipinos, of the Filipinos, and by the Filipinos, ang puso at damdamin mo. Pag yan ay nalusutan mo, ayos ang buhay ng Malacanang sa iyo. Malaking panganib sa seguridad ng Pilipinas ang pagpapanatili nitong mga operasyon ng China diyan sa Pilipinas, mga kababayan. Mr. BBM, suyurin mo maigi yung mga natitirang laway ni Duterte sa administrasyon. Malaking panganib sa Pilipinas ang pananatili ng relasyon ni Duterte sa Chinese Communist Party. Tingnan na lamang ninyo, nabanggit ko na kanina. National Grid
Corporation of the Philippines. Yung Panay Island, nawala ng kuryente. 2 oras, walang abiso, wala ni haniho, wala. Yan ay maliwanag na halimbawa, na ehemplo, na kayang ikontrol ng China ang elektrisidad sa buong Pilipinas. Sa buong Pilipinas. Mapanganib yan eh. National Grid Corporation of the Philippines may control sa kuryente. Dito communications, telecommunications sa bansa, nag-uugnay ng Luzon, Visayas, Mindanao, nag-uugnay sa 115 milyong mga Pilipino. Ang may hawak nito, Chinese Communist Party. Sa pangalan lamang ni Dennis Uy, pero suyurin ninyong maigi, money flow saan galing? A huge risk sa seguridad ng Pilipinas etong mga bagay na ito, mga kababayan. Napakalaking panganib sa mga mamamayang Pilipino natin. Hindi lamang yan. Etong hindi lamang yung panganib sa hinaharap ng mga Pilipino, kundi sa buhay ng mga Pilipino. Gumawa ng tulay. Nakita ninyo yung, sa bagay, banned kasi yung mga news na negative sa China. Mga tulay na ginagawa ng China sa kanilang bansa mismo. Isang uga, warat yung tulay. And of course, nabanggit ko na rin lang itong quality ng trabaho nila. Ito'y halimbawa, naalaala ko lamang yung Chief Executive Officer ng JedTech Corporation. Ang pangalan nito ay Roy Landagan, Presidente Roy Landagan, and Chief Executive Officer ng JedTech Corporation. Ano itong JedTech Corporation na ito? Sila ay may kontrata sa National Grid Corporation of the Philippines na mag-installa ng mga parte-parte na ginagamit sa pagpapadaloy ng kuryente sa bansa. Ano ang reklamo at findings nitong JedTech dito sa mga padala na galing sa China na i-installa diyan sa mga ekipahe ng National Grid Power Corporation? Ano ang sabi niya? His company must often rewire or reinstall electronics supplied by SGCC. Ito yung kumpanya ng China. Ito ay State Grid Corporation of China. Sila ang katuwang ng National Grid Corporation of the Philippines. Tandaan ninyo na ang chairman nitong National Grid ay pure-blooded Chinese Communist Party Politburo member. Chairman ng board ng National Grid Corporation of the Philippines. Ang supply nila galing sa State Grid Corporation of China, SGCC. Ano ang sabi ni Mr. Roy Landagan? Kailangan palitan nila, rewire and reinstall electronics supplied by the State Grid Corporation of China due to substandard conditions upon arrival in the Philippines. Furthermore, he indicated that the equipment rarely, if ever, includes instruction manuals written in any language other than Chinese. So kung may instruction man nakakabit itong equipment na ito, hindi rin nila mabasa sabagat nakasulat sa in-check. Dapat po magkaroon tayo ng genuine concern, Mr. BBM, to survive the earthquake coming to your administration because
of Filipino economic condition. Number 1 yan. Marami pa akong gustong sabihin, kaya lamang wala tayong masyadong panahon. Number 2, West Philippine Sea. Medyo paakyat na ng paakyat ang enerhiya rito. Kung malusutan mo ang ekonomiya, mapaganda ang ekonomiya ng bansa, you are safe, Mr. BBM. Number 2, West Philippine Sea. Ang China, mga kababayan, hindi man natin i-detalye ito, nakikita naman ninyo sa mga newscasts. Paagrabyo ng paagrabyo ang mga aktibidad ng China laban sa Pilipinas. Intensification of activities by China against the Philippines. Lumalawak, dumarami. So, Mr. BBM, sa issue ng West Philippine Sea, ang panukala natin is take the opportunity offered by countries around us. Headed by the United States, naandyan ang South Korea, naandyan ang India, naandyan ang Japan, naandyan ang Australia, and currently ang North Atlantic Treaty Organization. Grab it, Mr. President. Yun ang tsansa upang mahimasmasan ng China. Sa kasalukuyan nananakot ito Bakit intensified ang kanilang campaign na i-discredito ang Amerika? Sa bakat yun lamang ang tsansa nila. Makuha ang public opinion ng mga Pilipino na ang China ang kanilang kaibigan. Makumbinsi ang mga Pilipino na takutin sila ng China. Mr. BBM, ang control ng West Philippine Sea, hindi South China Sea. Huwag natin pakialaman ng West China Sea. International waters yan At yung mga sa kabilang pampang niya na ipag-aari naman ng EEC na mga bansa na yan. Pakialaman natin ito lamang na West Philippine Sea. Ito ang description ng mga karagatan sa palibot ng Pilipinas sa ilalim ng exclusive economic zone. Kailangan ngayong taon, ipakita natin sa China, amen ito. Hindi ito sa inyo. Ayaw ninyong maniwala, ito ang international group. May malawak, open-minded countries of the world. Kinikilala nila ang Pilipinas ang may control ng economic zone sa ilalim ng bansa. Nakita naman ninyo mga kababayan, Mr. BBM, you are a witness to this. Sabagat binabantayan mo ang Pilipinas, naging congressman, naging senador ka ng bansa nang ito ay maganap. Ano nangyari diyan sa West Philippine Sea? Bakit kinubkob ng China ang mischief reef? Ito'y noong pinaalis ng gobyerno ng Pilipinas at sumang-ayon na ang Amerika noong 1991, umalis ang Amerika sa bansa, inalis ang Clark Air Force Base ng US, umalis. Well, partly because of the Pinatubo eruption na rin. Ang i-rehabilitate yung kanilang mga base sa Clark, malaking gastusin. Samantalang ang gobyerno ng Pilipinas, tinataboy na, sabi ng Amerika, okay, bye-bye. Anong ginawa ng China? Bilang isang mapagsamantala na bansa, kinubkob yung mischief reef. 1991, panahon na walang mata ang Amerika diyan sa West Philippine Sea. Yun ang totoo riyan Panahon lamang ni Benigno Aquino Jr. nung maaliwas, anong tawag niyan? Maalimasmasan, nagising ang mga Pilipino. Kinain na pala ng China ang mga atoll sa West Philippine Sea.
kinubkob na pala yung Scarborough. Paano nangyari ito? Wala ho tayong kaalalay. Tinaboy natin yung Amerika noong 1991. Kaya 2016, nanalo tayo. Salamat, yumaong Noynoy Benigno Aquino Jr. Pati Pilipino nagising. Kaya lamang pumasok si Dutch. Baliwala. Sinayang yung panalo na dapat sana'y atin na nang walang kaproblema. Sinayang ni Duterte. Kaya Mr. BBM, panahon ipakita mo na iba ka kay Duterte. Panahon na panindigan mo yung sinabi mo, not an inch of Philippine sovereignty to China or to any foreign country. Not an inch. Ni isang pulgada ng lupain ng Pilipinas. Patunayan mo yan. Kung makalulusot ka dito sa relasyon ng China at saka ng Pilipinas na ito, maaya-aya ang buhay mo sa 2024, Mr. BBM. Suggestion ng ating palatuntunan, ituloy, palakasin, tanggapin, akapin ang mga bansang kaalyado natin at naniniwala sa atin. Naniniwala sa desisyon ng Arbiter Court. Partnership with the United States and allies, now the North Atlantic Treaty Organization is the most viable option that the Philippines has. Yun. Pag nalusutan mo yan, Mr. President, ayos na. Ayos na ang ekonomiya mo, ayos ito, ayos ka. Hindi ka nakanganib. Subalit ang unos, ang daluyong, ang kidlat, ang lakas na hagupit ng hangin, ang mga yanig ng lindol, unti-unting lalakas sapagkat merong lakas na sumasagupa sa iyo. At yan ang pangatlo na issue na pinakang mapanganib sa iyo ngayon, the year 2024. Duterte versus Marcos. Pangatlo, Duterte versus Marcos. Yun ang pinakang mapanganib na daluyong, lindol, unos, hagupit ng hangin, kidlat sa administrasyon mo, Mr. BBM, this year 2024. Ano nga ba yung mga lumalaganap ngayon? Ang tawag nila destabilization. Pakinggan natin sandali. Tinanggi naman ng ilang retiradong military personnel na miyembro ng September 21 Reform Movement o STORM na bahagi sila ng planong pagpapabagsak sa administrasyon. Kailanman ay hindi raw sila sumasama sa anumang planong destabilisasyon. Pero bakit umuugong to? Ang gobyerno mismo, nasabi na namin to, ang gobyerno mismo ang nag-destabilize ng sarili nila at ito ang dapat bantayan natin. Dahil kung sila mismo ang magsisiraan, apektado tayo lahat. Napakinggan, ang gobyerno mismo, yan ang isa sa mga tagapagsalita ng samahan ng mga retiradong general, STORM. Hindi kasama riyan ng grupo ng mga tao na babanggitin natin mamaya. Yung mga tao na ngayon ay namumuno ng destabilisasyon labang kay BBM. Wala riyan ang STORM. Nais kong liwanagin sa inyo. Ang STORM ay wala riyan. Sapagat ang STORM ay hindi gusto ang isinusulong ng pangkatin ni Rodrigo Duterte. Kaya nga sabi ko, gusto ninyo, gawain na lang ninyo kaming province, Fujian, pati Philippine province of China. Di wala tayong problema. Nakita na ninyo? Yun, Duterte camp. Kaya
Ngayon, isa sa mga destabilization, bagaman ika nga'y nag-i-excuse, naguhugas ng kamay si Rodrigo Duterte. Lahat po ng mga nagaganap ngayon laban sa administrasyon ni Ferdinand Marcos Jr. ay galing sa kampo ng mga Duterte. To know the truth of where the money went or where the money goes is to open the books at makikita each and every congressman kung magkano. And you will see there that hindi yan tabla, ma'am. I will just tell the people, do not pay your taxes until Congress makes it public. Huwag na kayong mag-file ng taxes. Sabihin mo muna sa Congress, pagbayad kami ng taxes, make it public kung saan ang pera namin. So, pangatlong daluyong ngayong 2024, ito ang kailangan bantayan. Ito ang kailangan na pagmasdan. Sa kabila ng kawalan ng tunay na oposisyon ngayon, mga kababayan, believe it or not, accept it, tanggapin natin ang katotohanan, walang ulo ang tunay na oposisyon sa kasalukuyan. So, tayong mga nasa oposisyon, kailangang mamili tayo. Between two evils, sabi ko na nga kanina, sino ang pipiliin natin? By force of circumstances. Mapipwersahan tayo sabagat it's either one side or the other. Pag kayo'y naging neutral, talo tayong lahat. Mga kababayan ko, napakinggan ninyo itong mga tinig ni Mr. Rodrigo Duterte. Ngayon ay bukas na ang kanilang sagupaan. Wala nang pagtago-tago. Wala na. Mapapakinggan ninyo. In fact, pinag-aaralan ko ito sa loob na ng 3 linggo. Araw-araw, ino-open ko ang Facebook, ino-open ko ang YouTube. Meron akong kalendaryo na ginawa. Nandun sa computer May kalendaryo akong ginawa Mga vloggers, media personalities, social media, mainstream media. Pro Duterte, pro Marcos. Neutral. Tiningnan ko araw-araw. Kagabi, bago ako natulog, naubos nga yung baterya ng aking iPhone Tiningnan ko ulit. Just to confirm kung may mga pagbabago ba. Hindi na ako bumaba, gawa ng nasa computer lahat yung mga data ko rito. Alam ba ninyo na yung mga pro-Duterte vloggers, dumarami. At saka yung kanilang content, yung kanilang pag-aatake, in unison, ang issue pare-pareho. Ang iba ay nagpapalitan ng video clips. Gagamitin ng isa yung video clip ng isa, yung isa naman yung isa. Ang mga nangunguna sa mga pangalan na naandyan ay yung grupo ng anong tawag niyan? Ng mga retired generals headed by Johnny Macanas. Johnny Macanas. At isang kapitan, Captain Clemente. Yung mga issue ng dalawa na ito ay pinagpapasapasahan ng mga vloggers na andyan yung mga Maharlika, etc. Ang dami nila. Dumarami ng dumarami. Ang kanilang content, puros anti-Marcos. Ano ang mga issue na dinadala nila? Yung sinasakyan nila, yung issue una ito. May presidential candidate na nag-cocaine. May kandidato tayo na nagko-cocaine yan. Kaya ako nagtaka ako, anong nagawa yung tao niya?
contribution has he made para sa Pilipinas? Magtanong lang ako sa inyo, ano ang ginawa niyan? Yan ang isa sa mga issues na dala halos lahat ng mga vloggers ni Rodrigo Duterte. Ang pagkakaiba ni Duterte at saka ni Marcos, si Marcos relies heavily on the mainstream media. Si Duterte, gumagapang ito sa ilalim. Yun ang teknik ng China, mga kababayan. Remember yung sinabi ko sa inyo kanina, sa mga naunang broadcast natin, yung NRTA, National Radio and Television Administration. Ito ay bahagi ng Central Propaganda Department ng Chinese Communist Party. Ano ang mga ito? Kinabibilangan ng mga 50 cents. Mga troll farms. Yun ang teknik ng China. Yun ang ginagamit ng mga Duterte labang kay BBM, labang kay Marcos. Tandaan ninyo yung anong tawag yan? Yung cabinet secretary ni Duterte na pinuno ng PCOO, Presidential Communications Operations Office. Anong pangalan nito? Martin Andanar. Alam ba ninyo kung saan ngayon si Martin Andanar? Anchorman ng Chinese Television Company na si GTN. Anchorman. Ang focus nito ay Filipino audience. Martin Andanar, Anchorman ng CGTN. Mga kababayan ko, ako po si Martin Andanar. Kayo nanonood sa special report galing dito sa CGTN. Ito ay English language na channel ng China Global Television Network na nakabase sa Beijing, China. Welcome to Martin Andanar. Alam ba ninyo? Hindi. Anchorman si Martin dyan sa CGTN. Sino si Martin? Siya ang tagapagsalita ni Rodrigo Duterte. Sa ilalim ng kanyang Presidential Communications Group. Ang grupo ni Duterte ay 1,000% ngayon na nakafocus sa destruction ni Ferdinand Marcos Jr. sa ilalim ng National Radio Television Administration ng Central Propaganda ng Chinese Communist Party. Naalala ninyo yung binanggit ko last time? Yung anong pangalan noon? Sandali. Ana Rosario Malindog-Uy, Director and Vice President for External Affairs ng Asian Century Philippine Strategic Studies Institute. Ito ay grupo rin ito sa ilalim ng Chinese Communist Party. Lahat ng mga ito in unison sa kanilang banat kay BBM. Lahat na ng isyong posible, ginagamit nila. Ngayon, ang sentro ng kanilang banat, ito ngang paggamit daw ni BBM ng There's even a presidential candidate na nag-cocaine. May kandidato tayo na nagko-cocaine yan. Nakita na nila. Nagko-cocaine yan. Yun din ang ginagamit na issue ni retired General Johnny Macanas. Ngayon na hinahunting siya ng mga otoridad, sabi niya, freedom of speech ito pare ko eh. At saka hindi ko sinasabing nagko-cocaine si BBM, nagtatanong lang ako, kaya nga may question mark eh. Nagtatanong lang ako. Masama bang magtanong? Isa ito sa mga naandyan. Saan nila kinukuha yung source ng mga information na ito? Dito kay Maharlika. Sino naman si Maharlika? Nakabase sa California yan. Ha? May link naman ito, number 1, sa grupo ng mga Duterte vloggers sa ilalim ni Sara Duterte.
Kaya yung mga spy ng Duterte sa loob ng Malacanang, yun ang source nito eh. Diyan sa Senado, for example. Marami diyan. Mga tao na sangkot sa issue ng ICC. Mamaya pag-uusapan natin yan. Isa pa yan eh. Kaya yung hidwaan na ito ng Marcos at saka ng mga Duterte, yan ay dahilan sa nalalapit na eleksyon. Kailangan ay alisin nila sa pwesto si Marcos sabagat ito ang hadlang sa eleksyon, midterm, at sa eleksyon sa presidential years from now. Matagal na ang galit ni Duterte dito kay BBM. Medyo natatakpan lamang ito dahilan sa makalumya. Anong tawag yan? Deceiving na mga aksyon ni Sara Duterte. Nahantad lamang ito dahilan sa issue ng confidential and yung confidential fund. Doon nagsimula. Naalala ninyo yung mga bansag na, anong tawag niyan? Tambaluslos? Ang hindi lamang binanggit ni Sara Duterte, si Unga-Unga. Naalala niyo yung issue na yan? Doon nagsimula. Noong alisin sa mataas na pwesto sa Kongreso si Gloria Arroyo, na partner ni Sara Duterte. Doon nagsimula, lumabas ang karakter ni Tambaluslos. Sino si Tambaluslos? Well, kayong mga hindi nakarinig sa broadcast ko several months ago, si Tambaluslos ay isa po yung karakter sa anong tawag niyan? Dark mythology ng Pilipinas. Tambaluslos. Yan ay personality dyan na inilaganap sa Visayas and then sa Bicolandia. Tambaluslos. Lalaking gwapo, kaya lamang yung kanyang masela na bahagi ng katawan, masyadong laylay, at saka si Manoy, agresibo. Si Tambaluslos. Babaero. Ang hindi binabanggit dyan Sara Duterte, si Unga-Unga. Bakit? Siya yun Boyfriend ni Tambaluslos, girlfriend ni Tambaluslos si Unga-Unga. Sino si Unga-Unga? Magandang beauty pag-araw. Kapag gabi, hanap nito yung mga buntis. Sinisip-sip ang, anong tawag niyan? Yung, ano bang tawag niya sa babae? Yung may sanggol sa sinapupunan? Placenta? Yun. Sinisip-sip yung placenta. Ayaw niyang mabuo yung bata. Yun si Unga-Unga. Bakit? Galit siya kay Tambaluslos Babaero kasi si Tambaluslos Yun. Hindi binanggit yan ni Unga-Unga. Hindi binanggit ni Sara si Unga-Unga. Si Tambaluslos lang. Yun ay mga issue ng hidwaan ng grupo ni Marcos at saka ni Duterte. Major eruption ng relasyon ng mga Duterte at saka mga Marcos. And then, lumaganap na yung issue ng PNP, yung naalala ninyo yung issue ng droga, 990 kilos of drugs. Yung grupo ng pulisya sa ilalim ni Marcos, sinalakay yung grupo ng mga sundal, ng mga pulis. Karamihan dito ay mga followers daw ni Rodrigo Duterte. Nasa kote, nakasuhan, nabunyag 990 kilos of drugs. Naalala niyo yung issue na yan? Ayon sa mga sources natin, eto mga nasa kote mga pulis ay mga miyembro
ng Davao Boys sa ilalim ng administrasyon ni Mr. Duterte. Isang issue pa na nanggalaitin ng husto at ito'y sa sulsul na rin ng China. Sabi ng China kay Mr. Duterte, hindi na kita tutulungan kapag ito'y pinabayaan mo. Kaya si Duterte napilitan pumunta ng China, wala na siya sa pwesto, nakipagkita kay Xi Jinping. Pagbalik, nakipagkita kay Mr. Marcos. At pinarating kay Marcos ang mensahe ni Xi Jinping na wag siyang dadaw-daw sa Amerika. Na hindi pinakinggan ni BBM. Isang issue na nagpainit lalo kay Rodrigo Duterte. And then, yung pet project. Pet project ni Rodrigo Duterte, ang kanyang tukhang na biglang itinigil at nagbago, nagkambyo ng estilo si Marcos, operasyon laban sa mga droga. Ayaw niya yan. Kailangan ituloy yung tukhang. Sa mga Diyon ng kanyang pinangako, buburahin niya ang mga droga sa kalsada sa ngalan ng mga Pilipino. And then yung peace talk na ngayon ay current issue ng mga Marcoses, kailangan itigil na, tapusin na. Ang issue na ito ng Chinese Communist Party sa Pilipinas, yaman din lamang na marami ang mga nais ng mamanahimik. Kaya kailangan ay simulan uli ang Chinese Communist Party of the Philippines, Communist Party of the Philippines, NPA, peace talk with the government. Ayaw niyan ng Duterte. Ayaw niyan Kasi kung mawawala yan, mawawala ng issue si Sara. Kaya tingnan ninyo sino ang nanguna sa pagtuligsa kay BBM sa issue na ito ng peace talk. Si Sara. Bakit? Mawawalan siya ng issue. Ang issue ng Department of Education, hindi niya kaya. Wala siyang alam. Sa mga issue ng Department of Education, wala siyang kaalam-alam. Ang alam niyang issue lamang na pwede niyang sandalan ang Chinese Communist Party o kaya ang Communist Party of the Philippines. Yun lang. Wala siyang kaalam-alam riyan. And most especially, ito pong issue ng International Criminal Court. Yun ang numero 1 ngayon ay ikinagalit ni Rodrigo Duterte. Kaya ngayon, ang utos niya sa lahat ng mga nangangampanya sa kanya, walang aamin dyan of course, na siya ang may utos o si Sara ang may utos. Walang aamin dyan Pero ang totoo riyan, ang number 1 na ikinababagabag ng buong clan ng mga Duterte ay ang International Criminal Court. Investigation sa tukhang. I told you to avoid me. It's gonna be bloody. Yes, of course. I must admit that I have killed. They 3 months early on, I killed about 3 people. Pag hindi mo ako napatay ngayon, 4 months from now, lilipsunin ko talaga. Good morning. We're joined today by former Philippine National Police Chief Ronald Bato de la Rosa, who's now, of course, the Bureau of Corrections Chief also. Now, as soon as your father COC will be deemed resigned, yes, the Bureau. Now, what made you decide to actually run for Senator? Hindi ko lang gustuhan ko. At the same time, yung instruction ko sa Duterte, pinahawag ka na mag-gobyerno, sila doon natakman mo. But other people also see it as the way of the president to put loyal lieutenants in the Senate. That's Yes, ito yan. Makipagpatayan ako pagdating kay Presidente. Anybody would like to bring down the President? Nandiyan ako sa harapan ninyo. Makipagpatayan ako pagdating kay Presidente. Ronald Bato de la Rosa. Ang pangalan ay lumabas sa ilang pahina ng investigation ng ICC. Hindi niya matatalikuran, makikipagpatayan ako
kung anybody who would bring down my president, Rodrigo Duterte. I killed about three of them because there were three of them. I didn't really know how many bullets from my gun went to inside their bodies, but it happened. And I said I cannot lie about it because, but if it means killing people. But I must admit that a third of the killings really happened during police encounters. And I know it because I'm not trying to pull my own chair. But in Davao, I used to do it personally. Just to show to the guys that if I can do it, why can't you? Nagkulang ho sila sa kwenta. Medyo mga 1,700. Ano ko nga, baka inutusan ng polis yung pumatay sa kapatid ko eh. Baka inutusan pa nila yun. Tan, miss na miss ka na namin. Alam mo, mahal na mahal ka namin. Kagulat na nangyari sa'yo to. Mga biktima ng Yung mga anak mo, palaging binabanggit yung pangalan mo. Mahal na mahal ka namin. Mahirap ang justice dito. Pag mahirap ka, wala anong justice. Pulis yung pumatay sa kapatid ko eh. Police, just do your duty. Just follow my instructions. And you do not have anything to worry. I will protect you. Murder and homicide or whatever and lawful killing is not. Your duty requires you to overcome the resistance of the person you are arresting. If you resist, and it is a violent one, placing in jeopardy the lives of my policemen, you are free to kill the idiots. That is my order to you. What are your sins? Ang kasalanan ko lang, yung mga extrajudicial killing. Drugs, war will not be sidelined. Instead, it will be as relentless and chilling as on the day it began. Mga tinig ni Mr. Rodrigo Duterte. Well, ang ginagawa ngayon ng International Criminal Court, i-match up yung mga tinig na yan sa actual numbers na mga napatay at mga testigo nito. Sabi, inamin mismo ng PNP, 6,000 more or less sa mga napatay nila. Pero sabi ng human rights groups, it's 36,000 ang mga napatay. Whatever the number is irrelevant, the issue ay may krimen na naganap. At yun ang panganib ngayon kay Mr. Ferdinand Marcos Jr. Intensification ng campaign ng Duterte Group laban sa kanya sa ngayon. Sabi nga ng Ingles, feverish condition. At lalo pa itong mag-i-intensify, sabi ng mga kano, sa pagdating ng mga buwan ngayong taon na ito. Until kanilang makumbinsi ang taong bayang kayo. Hindi makagagalaw itong mga pulis na ito, mga PNP na ito, o mga militar na ito, mga retired na ito, kung walang konsente ang taong bayan. So in the ultimate analysis, ang administrasyon ay nakasalalay sa inyo. Now, isipin natin, sabihin natin, ako anti-Marcos din ako eh. Anong choice ninyo? Between two evils, doon na tayo sa medyo hindi masyadong demonyo. Kumbaga, tingnan natin maigi,
Sino ang mga dinudyos ng mga ito? The superpowers behind. Are we for China? Or are we for America? Yun ang ating analysis riyan eh. The sad fact is, wala tayong real opposition na masasandalan ngayon. Maski yung TNT trio will be useless sa sagupaan na ito. Baliwala. In fact, 2 taon na si Marcos. 4 na taon na lang ang nalalabi. Sad to say, masaklap man na aminin, may mangyari man dyan sa ginagawa ng TN trio, tapos na ang termino ni Marcos. So wala tayong choice. Masakit man sa kalooban natin, kailangan pumili tayo sa kasalukuyan for us all Filipinos to survive. Wala na ditong mapagpipili. You cannot be neutral. It will be catastrophic for the Filipinos to be neutral. Sabagat ang taon na ito ay inilaan ng combined forces ng Duterte at China laban sa Marcos administration. Wala tayo. Asan ang mga leaders nating sinasandalan? Si Vice President Leni Robredo. Alam mo, ilang mga, hindi ko siya nakakausap ng personal, pero ilang mga advisors ni Leni ang nakausap ko the past many months. In fact, the time na umisyo ang election fraud noong 2022, nakipag-ugnayan na tayo sa mga grupo ni Leni. Bakit wala akong naririnig sa kanya? Yung mga appearance niya sa abroad, sa mga schools, universities, institutions, walang binabanggit sa eleksyon. Well, sabi ng isa sa mga legal consultants ni Leni Robredo, tinatanggap niya ang desisyon ng COMELEC. And better luck next time. Ang kailangan lamang natin ngayon dito na masuportahan si Laila de Lima, si Risa Hontiveros, of course, si Tony Antonio Trillanes. The other day, I was trying to communicate with Mr. Trillanes, see kung ano ang damdamin na makukuha ko sa kanya. Unfortunately, wala akong matanggap na resulta. Siguro, hindi niya kinikilala ang ating programa. Pero masaklap na sa kasalukuyang lagay, we don't have any choice. Red and black. Black and white. Hindi tayo pwedeng magtampisaw ng ligaya being neutral. Wala tayo ng kapritsyo na yan na maging neutral ngayon. Kailangan suportahan natin, number 1, ang issue ng West Philippine Sea. Maging ito man ay pagsuporta kay Marcos secondary, pero ang suportahan natin ang issue ng West Philippine Sea. Number 1. Ikalawa, suportahan natin ang International Criminal Court. Ang pagkakaalam natin hindi kailangan maging hantad ang investigasyon ng International Criminal Court. Ang pagkakaalam natin ay kumbaga confirmation and reconfirmation lamang ang ginagawa ngayon sa mga data, 100 of pages ng ICC sa tukhang ni Rodrigo Duterte. Ang mga pangalan doon ay number 1, Rodrigo Duterte. Number 2 ay Sara Duterte. Number 3 ay Bongo. Number 4 ay Ronald De La Rosa. Number 5 ay Pantaleon Alvarez. Number 6 is Ismael Sueño. Number 7, Vitaliano Aguirre. Number 8, Edilberto Leonardo.
Si Aguirre ang DOJ at the time. Ismael Sueño ay DILG Secretary at the time. And then Royina Garba, Police Superintendent. Dante Garan, NBI Director. Jose Calida, Solicitor General. Mga pangalan na nandiyan sa listahan ng International Criminal Court. Bayan ko, nasa palad ninyo ang kinabukasan ng bansa. Wala sa palad ng administrasyon ni BBM. Nasa sa inyo. Sa kabila ng kawalan ng katarungan na pinaiiral justice sa bansa, ang tinig ng mas marami, kagaya ng people power, yaan pa rin ang nangunguna. Inside, guro-guro, opinion, and Saturday Live. Sana ho ay ilaganap natin itong issue na ito, mga kababayan. Naalala ko tuloy yung Farmally, another drug syndicate under Rodrigo Duterte. Wala ito sa tukhang pero yaan ay sindikato ng droga. Remember yung triad? Ang mga bagay na ikangay laging nakakabit ang pangalan ng mga Duterte sa mga issues na yan. Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FBS Web Radio para sa mga Pilipino. Thank you for watching, Rosana Narume dyan sa Japan. Maray na banggi po, Fiorel. And Happy New Year and Happy Three Kings. O nga pala. Happy Three Kings to all of you. Juan, Saturday Live. Saturday Live. Brian Triviana, my friend, thank you. Kayo mga naan dyan sa YouTube, maraming salamat. Jun de Valencia, pare ko eh. Sabi niya, Jose Calida, Chick Boy, yeah. Puso ko sa bayan ko. And then, sabi pa ni paring Jundi, hindi tayo pwedeng maging Switzerland, period. Black or white tayo. Hot or cold. Let us make a stand. Tama yan, pare ko. Yan ang pinananalangin ko eh. Kumbaga, yung digmaan natin, let's put it on another day. Ngayon ang kailangan, a choice. A choice between Duterte and Marcos. Masakit man sa damdamin natin na wala tayong choice, wala tayong valid opposition group. Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FBS Web Radio para sa mga Pilipino. Ano ito pare? Ang papaya sa English is karika. Ano ito? Papaw or pawpaw? I am not updated on the ICC, here the case of Digong et al. What is the percentage that ICC case will prosper? Pare ko tahimik sila ngayon. The way I know it, tahimik ngayon pero they are ongoing. Walang pagtigil. Yung kanilang paghingi ng permiso sa Pilipinas is only on the surface. Para magkaroon ng legal na paninindigan sila na makapasok sa Pilipinas. Pero sa mga informations na mga natatanggap natin, ongoing ito, wala namang puknat eh. Kumbaga, yung mga missing, anong tawag niyan, chips sa puzzle, yun lang ang pinupunuan nila. Like for example, itong mga voice clips na narinig ninyo sa akin. Lahat ng yan ay mga ebidensya. And of course, doon sa mga pahayag na sinumpaan ng mga dating mga miyembro ng Davao Boys. Remember the guys? Ngayon buhay ang mga ito nagtatago under the care of a government. Nagtatago ang mga ito. Kaya once in a while, nakikita ninyo ang kanilang mga pahayag. Marami sila. And hindi lamang yan, may mga dokumento ng mga nakabimbin. Tapos na eh.
Kumbaga kailangan na lamang na puno-punuan yung mga in-betweens. Ang pinakang problema lamang dito is kung lumabas, by the way, by April, pag lumabas ang desisyon ng ICC to arrest Rodrigo Duterte, yun ang problema. Without the Philippine government cooperating, maaaresto kaya si Duterte? Abril. Maaresto kaya? Pwede lamang maaresto ito kung babiyahe si Duterte sa labas ng Pilipinas. Meron tayong International Police or Interpol. Pwede rin sa Pilipinas, Interpol, pero hindi sila makaka-action dyan kung wala ang sanction ng national government. Juan, Saturday Live. Sabi ni Raquel Pangilinan Blantucas Jane, choose the lesser evil. At this time, wala tayong choice. Pag nakabalik ang mga Duterte, patayan na naman at sunod-sunuran na naman sa China. One sad reality. Yan ay hindi katang-isip. Yan ay totoo. Very real. Totoo. In fact, ito pong mga intensification ng campaign labang kay Marcos, hindi natin maisasantabi ang involvement ng Chinese Communist Party riyan. Masaklap, 2017 pa yan, sabi ni parang Julie. China radio programs air in Radio Filipinas during the time of Andanar. Yes. Kaya nga ba nung isang broadcast natin several weeks ago, tinanong ko, Mr. BBM, yung bang TV1, Radio Pilipinas, nagdadala pa ba rin ito hanggang ngayon ng mga CCP programs? Pakinggan si Firel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Paring Junior Dal, thank you very much for the audience. And then Yaya Quejada. Tama ba? Yaya Quejada. Hello. Di ko naintindihan yung shul. Si Atinens nandito pala eh. We are watching, Firel, and God bless us all. Sabi ng aking kapatid, Atinens, hi ate. Relax lamang tayo dyan. I went to my messenger and you are no longer to my messenger list. Maybe it is your control. Ano ito? Akin ba ito pare? Marikoy, pwede ba namang mawala ako sa messenger? Hindi, baka ayaw mo na sa akin. I am getting problems to your channel. Invalid link and need to update. Messenger, sabi ni Maring Mir. What is this all about? Do you have control to this issue? Hindi kita masundan sa iyong program. Tried ko ang fix pero hindi updates. Bakit? Ano nangyari? Kasama ako sa mga pangako sa iyo teleserye. The first was PSI with Yola. Ano ito pare ko? Nag-uusap ba kayo? Magtiwala tayo sa kakayahan ng Pilipinas, sabi ni paring Rodolfo Ranyo Eusebio. Dito, ginagawa ang mga dambuhalang mga cargo ships sa Subic at mga fast craft sa Cebu. Jeep pa kaya ang hindi nila magawa? Ano bang meron sa Egypt yaan from China? Nawala na hindi naman matibay. Ngunit mahal pa. Tulungan natin ang local car manufacturing at ang mga manggagawa natin ng mga jeepney at mga drivers sa kanilang pamilya. Tama yan, pare Koy. Very good. Paring Rudy, sandali ha. Naalala ko tuloy eh. Meron ako rin, sandali ha. Hanapin ko lamang itong... sandali lamang. There you are. Eto. Okay, pakinggan ninyo ito mga kababayan. Sabagat ito ay nais kong isulong personal. Manufacturers dyan sa Pilipinas. Nabanggit ni paring Rudy, Rodolfo Ranyo Eusebio. Itong ating local manufacturer na Francisco Motors, sa magitan ng anak ng matandang Mr. Francisco, si Elmer, sabi niya,
ay full blast ang kanilang operation ngayon sa paggawa ng tunay na Filipino jeep in adherence, pagsunod sa kasalukuyang mga reglamento ng ating transportasyon sa bansa. Pakinggan ninyo ito, kayong mga naandyan sa Bureau of Transportation, kayong mga bulag at mga pepe at mga benge na humahanga sa mga made in China na mga jeep, na hindi naman mga jeep kundi mga minibuses. Francisco Motors, sila po ay magbubukas ng kanilang factory sa Camarines Norte. At sila ay nagpahayag na sa kasalukuyan meron silang mga nakabimbi na 50,000 orders na paggawa ng mga modern jeepneys, electric jeepneys, na nagkakahalaga ng kulang-kulang sa 1,000,000, less than 1,000,000 pesos. Modern jeepney. Kaya lamang pare ko, Mr. Elmer Francisco, huwag tayong mag-solo focus sa electric jeep. Ito ang mga panawagan o kaya mga trends sa iba't ibang panig. Unfortunately, pakinggan ninyo ang balita tungkol diyan sa mga electronic jeepney sapagkat ito'y mapanganib, especially kung hindi high standard quality ang mga electronic jeeps o electronic cars na ito. Pakinggan muna natin itong report ni Mar Gabriel ng Net25. Mar, isabak mo muna yun dyan. Viral sa social media ang modern jeep na ito ng Francisco Motors na higit 7 dekada nang gumagawa ng Pinoy Jeep. Brand new ang lahat ng pyesa nito, air condition, may CCTV camera, may dashcam, at higit sa lahat, fully electric ang makina nito. Our Francisco jeepney is over and above the requirements of the government. We retain the iconic design. It's part of our identity. Parte na yan ng kultura natin. Ibinibenta nila ito sa halagang 985,000 pesos na maaaring hulugan direkta sa kumpanya sa halagang 10 hanggang 20,000 pesos kada buwan. Higit na mas mura ito kumpara sa modern jeep na mula sa ibang bansa na nagkakahalaga ng 2 hanggang 3 milyong piso. Pero pagdating sa performance, hindi raw ito pahuhuli. Ang gamit nila ngayon, yung gawa ng Francisco na mga jeepney 30 to 50 years ago. Hanggang ngayon pa rin yung gamit nila, matibay pa rin. Yung binili nila na minibus na galing China, 3 taon pa lang bulok na. Tapos wala pang pyesa. Yung Francisco jeepney hanggang ngayon may pyesa pa din. Si Mang Romualdo, na higit 3 dekada nang namamasada ng jeep, aminado na isa sa pinagpipilian ng kanilang asosasyon, ang jeep ng Francisco Motors. Maganda yun kasi mura kaysa doon sa 2.5. Doon na kami sa mababa. Ang ilang driver naman ng modern jeep, duda sa kalidad ng electric jeepney. Mas tiwala pa rin daw sila sa diesel engine na gamit nila sa ngayon. Para sa akin, ito, wala na siyang problema, lalo-lalo na pag sa ahonan. Hindi natin masabi pag electric. Pamintin natin yung itsura na ang mukha ay mukhang Pilipino na jeep. Mukhang inchik yung inilabas nyo tapos sabihin yung jeep, wag naman. Sa ngayon, umaabot na raw sa 50,000 unit ng electric jeep ang natatanggap na order ng kumpanya. Patuloy daw ang paglilipat ng planta ng Francisco Motors mula sa Las Piñas patungo sa Special Economic Zone sa Camarines Norte, kung saan target nila na makabuo ng hanggang 5,000 jeep kada taon. Mar Gabriel, para sa mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat. Thank you very much, Mar. And by the way, nais ko lamang idagdag ito mga kababayan. Ito pong confirmed ito ito'y kumpirmado. 4 na mga electric vehicle manufacturers galing dito sa Amerika at galing din sa Indonesia ang maglalagak, magbubukas ng kanilang manufacturing companies diyan sa Pilipinas. Ito ay kinumpirma rin ng Philippine Economic Zone Authority diyan sa bansa. So, American Electric Vehicle Company and sana yan, Indonesian Electric Vehicle Company magbubukas
diyan sa Pilipinas ng kanilang mga factories. So maganda yan, ano ha? Maganda yan. Nais ko lamang na masuportahan itong ganitong uri na mga proyekto sa bansa. Sabi ko na nga nung mga nakalipas na broadcasts natin, marami tayo riyan na mga opportunity sa bansa na maaaring gawin kung ang gobyerno natin ay open, bukas, ang patas na paningin sa mga investors galing sa ibang mga bansa, hindi sa China. Ang mga Pilipino deserving, may karapatan ng mga Pilipino na makapagmay-ari ng mga dekalidad na mga kagamitan diyan sa bansa. May karapatan ang mga Pilipino na may mag-ari ng mga may kalidad na mga bagay diyan sa Pilipinas. Naalala ko tuloy yung mga vloggers diyan na mga kaibigan ko na rin. Mga kaibigan ko na rin. Although tatay na ang paningin nila sa akin, mga bata pa eh. Especially yung mga kababayan kong vlogger diyan sa Bicol, sa Camarines Sur, Camarines Norte, ang kanilang adhikain makatulong sa mga naghihirap na mga pamilya. Meron akong mga kaibigan riyan, babanggitin ko kapag ako'y nakahingi ng permiso sa kanila. Nabanggitin ang kanilang mga pangalan. Ano? Sila ay nag-scout ng mga mahihirap na mga kababayan natin. Well, of course, dahilan sa promotion aspect ng kanilang vlog, ang kanilang mga tinatarget yung mga kabataan na mga naghihirap talagang grabe, mga ulila, lalong-lalo na may mga itsura. May mga itsura. Sabi ko na nga, of course, purpose niya na promotion sa kanilang vlog. Kung mag-feature ka nga naman dyan na hindi attractive sa paningin ng manonood, walang manonood. Ano ang ginagawa ng mga vloggers na ito? Pag na-qualify nila na pwede itong tulungan, nakatira sa mga karton, sa mga bahay na giba-giba, na walang mga facilities, walang kubeta, kundi nandyan lang sa sulok-sulok. Tinutulungan nila, pinatatayuan ng bahay sa magitan ng kanilang mga donors. Mga donors. Ako'y saludo sa inyo, mga pare ko, mga bata pa ito. 20s, 30s na mga vloggers. I salute you. At saka doon sa isang kaibigan nating matanda na rin. Ganon din ang kanyang ginagawa. Nag-aalay ng tulong pabahay sa mga hirap na mga kababayan natin. I salute you. Saludo ako sa inyo. Naalala ko tuloy si Marcos. May panawagan siya, by the way. Singit ko muna ito. Bago natin simulan itong mga international news natin na umaatikabo at umuusok, pakinggan natin itong report ni Mark Gabriel ng Net25. Ito sandali, hindi yan. Si Marcos ang gusto kong mapakinggan. Sana? Ito. Marcos, may panawagan siya. Ito'y bayanihan. Hindi yung fanda. Ayoko noon. Basura natin yun. Ito'y bayanihan. Panawagan ni Marcos sa mga kababayan natin, maglinis sa inyong kapaligiran. BBM, salita ka na. There you are. Let our barangays be the laboratory of workable ideas, a showcase of what we can achieve together, and proof that the basic government unit, the barangay, teams with best practices. Simulan po natin sa kaayusan at kalinisan. Filipinos do not deserve dirty, dingy, or dark communities. Kaya kumilos tayo upang gawing maaliwalas at malinis ang ating kapaligiran. Dapat walang lugar ni puwang ang dumi, dugyot at dilim sa ating pamayanan. Ang mga nasa barangay ay ang mga frontliner ng pamahalaan. They are the forward detachments of government service. They are the first responders to people in distress. Kaya kung walang patid at pahinga ang kanilang trabaho, ang community development ay hindi rin dapat ipagdiriwang isang araw lamang sa buong taon. Every day must be Community Development Day. At yan po
ang prinsipyong tinutulak ng Build Better More upang agaran natin marating ang bagong Pilipinas at ang mithiin nitong kaunlaran, kapayapaan, kasaganahan para sa lahat. Thank you. Maraming salamat. For whatever worth it is. Maraming salamat. Thank you. Paring Soke, friend de Merano, sabi niya, sumusunod nga ang Francisco Moro sa regulasyon ng LTFRB. Pero hindi na sila sumusunod sa regulasyon ng lagayan sa ahensya. Alam mo pare ko siguro makasalanan ng utak ko eh. Pero kaya siguro pinagdidiinan itong LTFRB na ang deadline wala na talagang palugit, Disyembre 31. Sabagat baka totoo yung mga isinusulsul sa akin ng ating mga kaalyado riyan. Kumikita ang mga ito 1,000,000 sa isang sasakyan. 1,000,000 sa isang sasakyan galing sa China. Wala akong kumpirmasyon dyan. Pinaabot lang sa akin yan. Tangan-tangan ko pa ang email na pinadala sa akin eh. May mga prueba pero ako'y ginagawa ko checks, counter-checks, counter-checks, counter-checks until after na confirmed. Meron dyan mga itinuturo. Panahon pa ni Duterte. Kaya isinulong yaang China-made na mga jeepney, na mga minibuses, 1,000,000 per vehicle. Saan napunta? Hindi ko alam. Hindi ko pa nakukumpirmahan. 1,000,000. Kaya siguro pinagdidiinan, ituloy natin ito eh. Nakompromiso na itong ilan nating kasama rito kasi eh. Pag hindi tinuloy, baka bawiin yung 1,000,000 bawat jeep na yan eh. Bawat minibus eh. When life is hard physically, mentally, emotionally, and economically, people are not on a bumpy road of hardship. We need one another where all life can be shared. Be devoted to one another, good and not so good. In it together, we are used to, haba nito Mariko. Wala to capture our interdependence, unite with one another. Sabi niya, binasa ko lang into itong sulat ni Maring Myrna Guillermo. Kapag dinigma, winasak ng US ang China, wala nang major supplier ng batteries ang electric vehicle natin. Maging sa US daw. Pare ko hindi naman. Marami gumagawa rito ng mga battery. In fact, by the way, dyan sa Pinas, sabi ito ni Elmer ng Francisco Motors, pati paggawa ng baterya gagawin nila riyan sa Pilipinas. Now, yung raw materials from China, from Japan. From Japan, ang raw materials. Isa lang ang sagot dyan sa jeep ng China. Walang kikitain ang mga buwaya at mga buitre sa gobyerno. Tapos sinabi ng Francisco Motors, ang presyo nila sa China, mga nasa 3 million ang isa. May kita sila yaan ang pagkakaiba. Sabi ko na nga sinasaliksi ko lang lahat ng mga pwede kong halughugin. Sino ang mga tumatanggap ng 1 million bawat Chinese vehicle? Hinahanap ko pa. Electric vehicle, yes. Ang baterya ay gawa naman sa China. China is also the supplier of EV sa Amerika. Paano na ito? Alam mo kung yun ang mentalidad natin, wag natin gawin kasi mawawalan tayo ng mga piyesa. Wala mangyayari. Pero kung tumingin tayo sa ibang merkado, baka may supplier dyan na gagawa rin. In the absence of supply from China, baka yung ibang mga bansa under the UE, European Union, o kaya Latin countries, wag nating i-underestimate ang kakayahan. India, for example. Yun, mga ganyan. Raquel Pangilinan Blantucas Jing. Yes po, update ang promotion, keep popping out po during your live. Anong promotion, Mariko, ito? Mamaya, i-review natin. Anong mga promotions kaya? Commercials?
Ang ibig sabihin, saan? Sa YouTube o sa Facebook? Rosana Narumi Maray na Bangge. Fiorel. Okay, thank you. Maraming salamat. And of course, happy birthday. Hindi muna ako magpapatugtog parang June Day. Na ang birthday jingle ko gawa ng sabi ng YouTube, binablock daw sa ibang countries yung broadcast natin kapag etong may pinatutugtog tayo sapagkat yung copyright. I don't know. Lahat naman ng mga ito ay sanctioned ng Facebook, itong mga ginagamit ko rito I don't know kung alin. Baka ito. Tingnan natin na lang uli. There you are. Wow, happy birthday. Ooh, wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate. Thank you. Happy birthday kay Orlando Catalan, kay Heber Arnante, kay Ashoy Lay, at kay Maring Brenda Lueb Velasquez. Sila mga may kaarawan itong nakalipas na Miyerkules, January 3. Huwebes naman si Rose Daulong, Soljoy Nympha Arbascoliantes, Bing Pimentel, at saka kaibigan natin si Len lang daw ang itawag sa kanya. Yan ay kaarawan niya at nila nitong nakalipas na Huwebes, Enero 4. Kahapon Friday, Mariel Fuentes, Freddie Burke, Noel dating miyembro ng Supreme Court. Nanonood dito sa akin lagi. I don't know ngayong taon na ito pero laging nanonood sa akin ito from Bicol. Maray na Banggi po. Justice. Kasama ito dyan, retired na sa Supreme Court. Supreme Court Justice Noel Tiham. Madalas kaming nagpapalitan ng mga religious cards nitong si Justice Tiham. Thank you, sir. Happy birthday. Belated kahapon Friday. Justice Noel Tiham ng Naga City. Belated happy birthday, Friday, January 5. Also, si Jose Maria Joseph Noel, kahapon din ang birthday. Si Marie Barcelona de los Santos, Christine Umayam Tolentino, Richard Meliama, at saka si Amy Salvo. Sila ay mga may kaarawan kahapon Friday, January 5. And today, ang mga may kaarawan ay si Melchor Kakathian, Gregi Kikilaw, Karen Kate Angeles, John Paul Fabor Fernandez, Gloria Tanco, Virgie Flemings. Hi Virgie, happy birthday. At saka Chriselle Salvo. Sila ang mga may kaarawan today, araw ng Sabado, January 6. And then bukas naman Sunday, ang mga may kaarawan natin, Edgar Doc, Rodney Salvo, Cecilia San Diego, Elmer Santillan, Eliseo Salvo, Edeline Hepega, Joseph Barredo, Archilian Tagdulang Salvo, Maribel Balyadares, at saka si Kaedong. Happy birthday. Bukas, Sunday. On Monday, si Yvette Nicole Salvo, Melinda Dizon, Erlinda Mercado Ranyola, Crew Ron, Fine Salvo, Kaloy Gumbuk, Dan Wines, Trinidad Tan Sanchez, and Santa Elena Talaver pala. Santa Elena Talaver. Happy birthday! Yan naman ay mga celebrants natin this coming Monday. And then sa Martes, si Ines Ortiz Calma, Joe M. Lopez Rey, Jeff Bautista, Dennis Morante, and Alan Cambiado. Happy birthday sa lahat at sa mga may kaarawan na hindi po natin nabanggit sa inyong lahat riyan, YouTube and Facebook. Happy birthday! Sa mga residente at mga bumibisita sa Pampanga at Bulacan,
Kung may okasyon o wala man, kung ang hanap ninyo ay masasarap na breads, cakes, or pastries, tandaan ang pangalan. Armenia's Bake Shop. Armenia's. Sa Armenia's, makabibili kayo ng mga dekalidad na breads, cakes, or pastries. Sigurado, makukontento kayo sa mga breads, cakes, or pastries ng Armenia's. Kahit ikumpara pa ninyo sa iba. Subukan na ninyo. Tunay ninyong maiibigan. Bili na, order na, grab food na, now na. Armenia's Bake Shop. Bring home the best tasting breads, cakes, and pastries. Visit Armenia's Bake Shop on Facebook for details. Thank you, paring Jundi. Maraming salamat. Welcome back. At maligayang Happy New Year. Balik Pilipinas na siya from Australia. Bakasyon na naman ang pare natin eh. Ngayon, yung mga nais na maging masarap ang kanilang pagdiriwang ng Armenia's, naandyan ang mga sakay nito sa Guagua, Pampanga. Naandyan din sa San Fernando, Pampanga, sa Kingsborough Building, San Fernando, Pampanga. Yan sa Balibago sa 24 Montang Avenue, Balibago, Angeles City. Sa Santo Domingo, Angeles, nasa Unit 1 Business Center, 408 Santo Rosario sa Angeles City. Sa Malolos, Bulacan, number 4, DB Building, 422 MacArthur Highway, Malolos, Bulacan. And of course, ang bagong bukas nila sa Tarlac, City Walk, Zamora Street sa Tarlac. Congratulations sa aming apo kay Siana ng St. Al's, Student of the Month. Mga apo ko laging mga Students of the Month eh. Mana kay Grandpa, hindi, kay Grandma na lang. Mana kay Grandma, Siana Pearl. Congrats, baby. And of course, doon sa aming, sa kapatid ni Siana, kay Aaron. Gawa ng ito may advanced courses na sa college, high school, second year na ngayon, di ba? May advanced courses na sa college. Matindi, anong tawag niyan? Accelerated? Yun. At saka si Ethan Boy, ang aming panganay na lalaki. Ganda lalaki nito, yung mga fencing niya. Make it good, big boy. At saka, of course, finally, ang aming ballerina. Ang amin si Camille. Ang aming, anong tawag niyan? Recital. Camille, congrats sa inyo lahat, mga apo. Kailangan maragdagan na, 4 lang ito eh. Electric vehicle. Teka muna sandali. Sandali lang. Mayroon lamang akong nais na mabanggit dito sa mga kaibigan natin. Paring Jeffrey Espina Show, good morning bro. Have a good FSL. And then paki-shoutout na lamang sa lahat ng mga kakamping natin sa kilusan kontra China. Kilusan kontra sa China. Kaagapay mo ako riyan, pare ko. Kasama mo ako riyan. Paring Jeffrey Espina Show. And then, sabi ni Maring Mira, balik na lang daw natin yung kalesa at saka bisikleta. Wala pang problema. Greetings natin kay Eka Susante. Silent audience natin ito. Eka Susante. And then, meron pa, may nakita ko kanina, si Rolly Montalban, pare ko Rolly Montalban, lagi siyang tahimik lang dyan. At saka si Andreo Haban, tama ba? Andreo Haban. Welcome sa ating FSL, pare ko, sana makasama namin ikaw ng madalas sa ating FSL tuwing araw ng Sabado. And of course, huwag kaligtaan na ipakishare, especially kung ang mga issues natin ay kagaya ngayon na mahalaga. Kumbaga, ang downfall ng administrasyon na ito
ay malaking epekto sa bawat mamamayan natin dyan. Joey, paring Joey Uy, thanks pare ko, maraming salamat. Salamat sa alalay sa atin riyan, paring Joey Uy. And meron pa ba akong nakakaligtaan? Christian Toniedo. Christian Toniedo. Happy watching. At saka kay Dinah McKnight. Ba, okay ha. Do you understand my Tagalog, Dinah? Dinah McKnight. I hope you do. Otherwise, we need the crawl, yung bottom crawl dyan, para sa translation sa English kung hindi nakakaintindi si Dinah McKnight ng Tagalog. Ha? And then, of course, si parang Nixon Torres is also with us. And then Teddy Ases Nosp. Anong Nosp? Parekoy. Teddy Ases. Parekoy, maraming salamat. Thanks for the audience. Thank you for keeping us company. And then si Yaya Kuada. Yaya Kuada. Thank you. Maraming salamat. Marami pala akong nakaligtaan din eh. Ano? Mga tahimik lang eh. Benjamin Gabriel Aison. Benjamin Gabriel Aison. Parekoy, thank you. At saka si Joey Dalumpines. Mga pare ko, mga mare, pasensya na lamang. Ngayon ko lamang nabasa itong mga pangalan natin riyan. Ano? I apologize. Joey Dalumpines. And then, meron pa ba? Meron pa. Baka may nakakaligtaan pa ako. Ann Flores also. Thank you, Ann. And then, Mukhtar Muhammad Abdi. Oh, I hope you understand my Tagalog, my program, my friend. Mukhtar Muhammad Abdi. Okay. Thank you for the company. And I hope you'll be joining us regularly during our live Saturday program and say something so we can also easily identify you and say hello. Also, Emmanuel Priella. Parikoy, I thought he would be a Bicolano, huh? Emmanuel Priella. Maraming Priella kasing Bicolano eh. Ay kaparekoy ha, maraming salamat. Yung kanyang litrato kasama niya, Mrs. niya siguro ito eh. Mr. and Mrs. Emmanuel Priella, happy watching. Thank you for the company. And of course, Andre Yanga, Rosita DC. Sino pa ba? Len Busa. Ayun, marami pala akong na-skip. I apologize to all of you. Lynn Buza, thank you very much. Elmer Avenilia, ba, marami. Elmer Avenilia, parekoy, thank you. Next time, aagagahan ko na itong pag-scroll ng aking iPhone. Villegas Margarita, and then, let me see. Archie De Rocas, of course, nabanggit ko kanina. Okay, I hope wala na akong nakakaligtaan, ha? Sana wala na. Sana wala na akong nakakaligtaan dito sa mga kaibigan natin. Maraming salamat. Thank you for the audience. And let's move on. Fun! Saturday Live! Saturday Live! Nasa huling bahagi tayo ng ating Fun Saturday Live. Pakinggan si Pirel Salvo tuwing Sabado dito sa FBS Web Radio para sa mga Pilipino. May nakikiisa sa mga sinalanta ng lindol dyan sa Japan. Puso ko sa bayan ko. Kumusta na kaya yung mga kaibigan natin dyan? Si Maring Kurata Leonor. How are you? Kumusta tayo riyan? Japan earthquake. 250 ang mga nangawawala, mga kapitbahay. Breaking news! Ito na! 250 ang mga nangawawala hanggang sa kasalukuyan at may mahigit sa 90 ang mga kumpirmadong patay. A critical 72-hour period to find survivors from where the quake struck.
which happened last Thursday ayon sa report na tinanggap natin. Kagabi, araw ng Friday dito sa amin, tanghali sa Pinas, ang report ng kamatayan umabot sa 72 dahilan dito sa 7.2 magnitude ng lindol dyan sa Japan. Pakinggan natin ang report na ito ng NHK. Ito ay galing mismo sa Japan ito, NHK. Ito ang Japan Broadcasting Corporation. Ang NHK ay ibig sabihin Nippon Hoso Kyukai. Galing sa NHK Japan, pakinggan natin. Begin in Japan, where rescue efforts are underway after a devastating earthquake in Ishikawa Prefecture. The critical 72-hour survival window has passed. Officials have confirmed at least 92 deaths. They say 242 people are still unaccounted for. Several roads remain cut off, making it difficult to reach survivors. The central government is sending relief supplies to isolated areas along the coast via the ocean. Japan's self-defense forces have been assessing the situation on foot. They secure water from the spring. As for food, they bring it from home. The Ishikawa prefectural government set up a base facility for transporting relief supplies sent from across the country. Those aid items are loaded onto large vehicles at the facility and delivered to the affected areas. More than 33,000 people are in evacuation centers in the prefecture. The local government says about 68,000 households are still without water. Prime Minister Kishida Fumio addressed the situation inside evacuation centers. The deterioration of sanitary conditions is noticeable. Please do more to improve the conditions at evacuation centers to help evacuees stay healthy. Please prevent disease and disaster-related deaths. Tremors have shaken Ishikawa's Noto Peninsula and other places since the earthquake on New Year's Day. The meteorological agency is warning people to be on alert for more seismic activity over the next several days and quake-triggered disasters such as landslides. The U.S. Department of Defense press secretary told reporters that the U.S. remains in close communication with Japan. He said the U.S. stands ready to aid in any way that would be most helpful. Thank you. Maraming salamat dyan. Galing yan sa NHK Japan. By the way, yung mga tulong na galing sa iba't ibang mga bansa headed by the United States ay bumabaha na ngayon sa Japan. Sabi kasi ng pamahalaan ng Japan, gumagasto sila na hanggang ngayon 4.74 billion ang kailangang gastusin ng Japan para maibalik sa dati ang kalagayan after the Monday quake na nagdulot ng tsunami. Nakaapekto sa may 300 acres o kaya 120 hectares of land sa mainland Japan. Ang mga nangawawala, 250 pa. Yan sa Japan. Sabi ni Kik Mendoza, pare ko, nasa Pilipinas si Leonor Curata. Good for you. Very, very good. Sa Shiba, Japan nakatira si Leonor Curata kasi. Sabi ni Raquel Pangilinan Blantucas Jeng, pagpasok po ng taon, 2 sakuna kaagad ang inabot ng Japan. Yeah? Kik Mendoza, hindi pa po naabutan ng death squad ni Duterte sa Pilipinas. Magaling po ang tago. Iba naman pala. Patawarin tayo. 2 issue pala ito. Sinabi ni parang Kik magaling daw kasi magtago si Leonor Curata sa lindol sa Japan. Ano ito? Sandali, ha? Sabi ni Maring Mirna, accelerated. Congrats, Furel. Sa mga apo, dito na lamang tayo umasa sa ating fruitful harvest. Yung cum laude kong apo, okay, ha? Ano ito? Division Director na siya ngayon.
Kaya lang na ano ito, walang hanggan ang gratitude ko kay Lord. Ayun. Okay, Mariko, ha? Ayaw mong palamang, ha? Ang aking kumare, Mirna. Pakinggan Guillermo. si Ferel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. By the way, eto napag-uusapan natin ng China, no, ha? Yung mga aktivista diyan sa Hong Kong, masama ang kapalaran na itinatapo ng mainland China dito sa mga ito. Pakinggan ninyo itong report na natanggap ko kanina lamang ito. Ang Hong Kong Police ay sinampahan ng mga kaso ang 5 na mga overseas-based activists dahilan sa paglabag sa kanilang national security law ng China. At ito ay nag-alay ng reward 1 million Hong Kong dollar, equivalent to 128,000 US dollars sa ikahuhuli nila dito sa mga aktivista na ito. Ang ilan nandiyan sa Britain, ang ilan nandirito sa Amerika. Sabi ng Hong Kong Police, walang bansa na makapipigil sa kanilang aristuhin itong mga aktivista na ito na sumisira sa pangalan, imahe ng Chinese Communist Party. At akay mo, sinusulsulan yung mga Chino sa Amerika na damputin itong mga aktivista na ito na nakabase dito sa Amerika at i-turn over sa kanilang mga pulis. I-turn over sa kanilang mga pulis. Pakinggan natin. Hong Kong authorities on Thursday added 5 more pro-democracy activists based overseas to a list of wanted people over alleged national security offenses and slapped bounties of 1 million Hong Kong dollars or just shy of $130,000 on each of them. It's part of a continuing crackdown on dissent under the city's national security law imposed by Beijing. The 5 join a list of 8 wanted persons first announced in July. Steve Lee, Hong Kong's national security police chief, said the allegations against them include the incitement to secessions, incitement to the subversion, and the collusion with a foreign country or with an external element to endanger national security. The 5 are now in various countries, including the US and Britain. One of them, activist Joey Xu, is an American citizen. She told Reuters this showed the extraterritorial reach of the national security law and the chilling effect that follows. The U.S. State Department on Thursday condemned what it called egregious actions taken by Hong Kong. We deplore any attempt to apply the Beijing-imposed national security law extraterritorially and reiterate that Hong Kong authorities have no jurisdiction within United States borders, where the advocates for democracy and freedom will continue to enjoy their constitutionally guaranteed freedoms and rights. I decided not to go back to Hong Kong. Earlier this month, another prominent activist, Agnes Chow, announced that she had traveled to Canada and would jump bail over a national security offense. On Thursday, police said if she did not return to the city to meet her bail conditions, she would become a fugitive. They also said they've arrested 4 people in Hong Kong for providing funds to 2 other wanted activists now based overseas. The first arrests on financial assistance grounds under the national security law. Alakay mo yan, ha? Police ng China, ha? Nandito ka sa Amerika. Kakausapin nila yung kanilang mga secret police dito sa Amerika. Arestuhin mo nga ito. Itong aktivista na ito na nandiyan sa Chinatown. Arestuhin mo. And then, palihim na ipasa mo sa amin. May reward ka $130,000 US dollars. Alakay mo yan. Ang batas nila, hindi limitado sa kanilang country. Para mga produkto. Kaya lamang, pipitsugin naman. Naalala ko tuloy, nabanggit natin kanina yung mga electronic vehicles ng China. Electronic vehicles ng China. Doon sa China, hindi pinalalabas ang mga balita na ito. Bigla na lamang sumasabog yung kanilang electronic vehicle. Biglang sumasabog.
Walang kaabog-abog. Kagaya ng isang instance, ito yung mga reports na natanggap natin. Doon sa Hangzhou, nakaparada yung electric vehicle, nagpapakarga ng anong tawag niyan, ng electric. Electric, ha? Tina-charge yung baterya. Bigla na lamang sumabog. Tumilapon yung pintuan, tumilapon yung glass, sumabog. And then naglagablab. Ito'y hindi lamang minsan, napakarami mga instances. Isa namang pinadala sa akin litrato, nasa highway. Video. Nasa highway, tumatakbo. Yung electric vehicle made in China. Doon naman ito sa, anong lugar ito? Let me see. Hindi ko na maalala yung lugar eh. Isang vehicle sa kanilang highway, tumatakbo. Bigla na lamang nagliyab, baterya pala ang dahilan. And then sabi nitong report ng Bloomberg News dito sa Amerika, natuklasan nila na ilang mga lugar doon sa mainland China, sa Hong Kong, mainland China, natuklasan ng investigative reporter ng Bloomberg News na malawak na lupain doon sandamakmak yung mga nakatambak na mga electric vehicles made in China. Sabi rito, thousands and thousands of electric vehicles abandoned sa Yuhang and Westlake districts ng mainland China. Ang unang dahilan, hindi nabibili. Ikalawang dahilan, may mga defekto. And then sa mainland China, pakinggan natin itong report na ito. Kaibigan natin ito hindi ko nababanggitin ang kanyang pangalan. A white color new energy vehicle that was charging suddenly exploded. It generated a powerful shockwave that sent the car virtually soaring. It appears that the car was propelled to 3 to 5 meters. It can be observed that parts resembling car doors were propelled by the shockwave as the car shot upwards. The electric vehicle, while in motion, seemingly exploded instantly after colliding with a directional sign. The front portion of the car can be seen disintegrating into debris, while the remaining body of the vehicle quickly ignited over a wide area. This is a flagship-level SUV. Despite Tesla having so many collision accidents, I've never seen any media reporting Tesla exploding. I've only heard of Tesla's brake failures. But why do we see Chinese electric cars frequently catching fire after collisions recently? Why do they catch fire right after a collision? Why is it that you don't even have to crash it? It can catch fire even when parked underground. Electric vehicles are not only catching fire on the roads, but now even at sales centers. Recently, a BYD automobile sales center located on Hunan Avenue in Shenyang experienced a sudden fire. Firefighters can be seen battling the blaze on one side of the sales office, while BYD vehicles parked on the roof began to ignite. Electric vehicles in China are also called new energy vehicles. They have been prone to self-ignition or explosions due to their immature technology. This underscores the ongoing safety issues with Chinese electric vehicles that remain unresolved. Just like regular traffic accidents, these incidents occur with alarming frequency, with new cases of self-ignition reported almost every month. In addition to self-ignition issues, the artificial intelligence navigation system in Chinese electric cars have also been the source of some humorous mishaps. Andakin mo yan, ha? Showroom, ha? Showroom ng electric vehicle na made in China. Bigla na lamang nagliyab. Wala namang lumalapit. Bigla na lamang nagliyab. Kaya sabi nitong Bloomberg News, doon sa mga lungsod ng Yuhang at saka Westlake District, libo-libo ang mga nakaparadang mga electric vehicles at ang mga ito ay inaagiw na. Yung mga damo sa kanyang paligid mataas na kaysa sa doon sa mga electric vehicles, libo-libo. Hindi maibenta dahilan sa iba't ibang uri ng mga defekto nito. Nagdurusa ngayon ng China. Sabi nga, ang magawang masama ay hindi mo maitatago ng matagal. Kaya tayong mga Pilipino, kagaya ng inailagay kong poster ng isang araw,
ang katotohanan ay hindi mo maitatago eh. Paniwalaan, mahirap ang katotohanan kung ayaw mong paniwalaan. Di ba? Kung ayaw mong paniwalaan ang katotohanan, hindi mo talaga makukuha ang katotohanan eh. Kagaya na lamang itong mga nagaganap dyan sa loob ng mainland China. Ayon sa report na tinanggap pa rin natin, armored vehicles. Nagpapatrolya sa mga kalsada. Bakit? Sana punta yung mga mamimili. December 24, midnight. December 24, all day long. Christmas Eve. Doon sa, Hebei, sa Henan, Fujian, Tianjin, at iba pang mga lugar. Wala kang makita sa mga kalsada, kundi mga pulis. Bakit? Sabagat ipinagbawal ang pagdiriwang ng Christmas sa mga lugar sa labas ng Beijing at saka sa labas ng dalawa pang major cities. All the rest, sarado silang lahat. Bakit? Para matakpan ang katotohanan na walang namimili. Diskaril ang ekonomiya ng China. So para magkaroon ng showroom para sa mga foreigners kung paano ipinagdiriwang ng China ang Christmas, yung Beijing, yung major cities, bukas. Pero yung iba, sarado. Sarado, walang tao, walang negosyo. On December 24th at 5:30 p.m., all doors, including those of the Blancpain building, were closed. Everything is shut down. All motor vehicles are prohibited from passing. Oh, there's no need to come to the church. Everything is closed. There are only a few people inside the church, no one on the streets, and all the doors and windows are shut. On the evening of December 24th, Christmas Eve, netizens in Hebei, Henan, Fujian, Tianjin, and other places reported that many police suddenly appeared patrolling near churches. Some churches only allowed ticket-holding citizens to enter, or police at the entrances prohibited minors from entering. Roads nearby were also blocked and controlled. Plainclothes police inside the churches monitored and prohibited people from shouting slogans or making big movements. The overall atmosphere was quite solemn and dampening. A church in Beijing even deployed a security scanner, requiring security checks before entering for Mass. People complained online, saying that such mobilization on Christmas Eve was akin to martial law, with some netizens commenting, "This isn't celebrating Christmas. It's more tense than the two sessions." Contrasting the tense atmosphere elsewhere, Shanghai celebrated Christmas grandly, with people dressed as Santa Claus walking and cycling in the streets. Branded stores were lavishly decorated, and the Christmas markets were bustling with crowds, a stark contrast to other places. Regarding Shanghai's high-profile Christmas celebrations, a resident of Hebei said, "Here we have police everywhere, special forces, armored vehicles on the streets. Compared to Shanghai, it feels like a different world. Something feels off. Is this the same China?" China expert Wang He analyzed that Xi's administration is implementing a so-called comprehensive openness policy in Shanghai and Beijing. Shanghai, being an international metropolis, is used by the CCP as a symbol of openness during Christmas. However, the authorities are also concerned that campus celebrations could lead to uncontrollable situations or rebellions, hence the strict control over schools. He commented that this seemingly contradictory approach reflects the confused policy indications of the CCP's upper management. Nakita na ninyo. Yung Shanghai lamang at saka Beijing ang bukas, showroom para sa mga international tourists. Pero yung ibang mga lugar, sarado. Bakit? Wala nang negosyo eh. Ayon dito sa report na tinanggap natin, parang Raymond Rabal, pare ko ay, long time no hear ako sa iyo. Happy New Year then. Raymond Rabal. Naalala ko pare ko, bago itong news, kay Raymond pare ko ay, meron akong mga inquiries dito na inirefer ko sa iyo. Naghahanap sila, sabi nila, nagtatrabaho, mga nurse. Nandoon sila, hindi ko maalala yung lugar sa Middle East.
nais nilang magtrabaho dito sa Amerika, lumipat dito. Yung contract nila roon is almost expiring. At saka meron akong mga kaibigan from the Philippines na hindi pa raw nakakuha ng, anong tawag niyan, yung English as a second language nirefer ko dyan sa yung website, pare ko, sa Facebook page mo. Sabi ko makipag-ugnayan na lamang sa iyo kay Ray Raval o Raymond Raval sabagat malakas na malakas ang flow ng employment sa kanya. Kaya I don't know, babanggitin ko na lang siguro, ibibigay ko yung mga pangalan, di ko na maalala. Ito'y nakalipas na 2 weeks. Ilan sila from the Middle East and then from the Philippines who would like to work in the United States. Ano, ha? Kayo mga, kung nakikinig siya ngayon, either sa YouTube o kaya Facebook, nandiyan si Raymond Raval, R-A-Y-M-U-N-D, Raval. Siya ay napaka-reliable, malaking-malaki ang kanyang placement group para sa mga medical practitioners saan man dako dito sa Amerika, particularly diyan sa southern portion, sa Florida, sa California, Las Vegas, etc., etc. And of course, dito sa amin. Raymond Raval, pare ko, thank you for the audience. Maraming salamat. Na doon sa nabanggit ko kanina na pagbulusok ng ekonomiya ng China, hindi na mapipigilan ito Yung number 1 na negosyo nila, chips. Chips, electronic chips. 10,900 companies diyan sa mainland China ang sarado. 10,900 Chinese chip companies collapse. And then, ayon sa report na tinanggap natin, 30 na mga chip companies every day ang nagsasara diyan sa China simula ng panahon ni Donald Trump na in-expose nito ang mga illegal business activities diyan sa China. Pakinggan natin ito. Chinese chip enterprises are experiencing an unprecedented wave of closures. As of December 11, 2023, approximately 10,900 chip-related businesses in China have been deregistered or had their licenses revoked, with over 5,700 closures occurring in 2022 alone. The year 2023 has seen a sharp increase in the number of Chinese chip company closures, averaging about 30 closures per day. This phenomenon has garnered significant attention to China's chip industry. Media reports indicate that since 2019, over 22,000 chip enterprises in China have been deregistered or revoked, with 2023 marking a historical peak in closures. Analysts suggest that the intensifying competition in chip design, semiconductor manufacturing, and wafer fabrication equipment sectors is leading to fiercer market competition in China. Globally, the chip industry is undergoing a downturn, influenced by factors such as U.S. interest rate hikes, a decline in the consumer electronics market, decoupling, and overall industry downturn. The World Semiconductor Trade Statistics forecast that the global semiconductor market size will reach $520 billion in 2023, a 9.4% decrease year over year, indicating significant challenges and a potentially slow recovery for the global chip industry. Wei Xiaojun, a professor at Tsinghua University and head of integrated circuit design at the China Semiconductor Industry Association, stated that most Chinese chip design companies are expected to suffer widespread losses in 2023. The industry is facing severe inventory backlogs and market saturation, with diminishing competitiveness and inevitable losses over time. So yan ang katotohanan natin. Chip industry diyan sa mainland China. Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Happy New Year, pare ko, Raymond Raval. Puso ko sa bayan ko. Al, anong oras na? Ba? Wala na pala eh. Wala na pala eh. Thank you very much sa lahat ng mga kaagapay natin, mga kapitbahay. Paring Jeff Reyes Pinasial, thank you. Paki-copy-paste na lamang daw.
Ay, kumare ko'y maraming salamat. Kaagapay mo ako riyan sa mga issues natin sa China. Ala na tayong oras, mga kapitbahay. Ako po'y nagpapasalamat na muli sa inyo lahat sa pagkantabay sa ating Fun Saturday Live. This is our way of treating sensitive issues. Babalik tayo sa araw ng Sabado. Ito ang unang-unang Sabado natin sa taong 2024. Ang issue natin very sensitive today. 4 na mga aspekto ng administrasyon ni Marcos. Isa lamang ditong malusutan niya ayos ang kanyang 2024 admin. Sa lahat ng mga kaagapay natin, makiisa tayo para sa kaunlaran ng bayan. Saan man tayo nandako ng daigdig ng droon, ang dugo natin ay Pilipino. Until next Saturday, maraming salamat, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi sa bawat isa. Good morning, good noon, good afternoon, and good evening, everyone. Thank you, Jeff, for sharing. Sana kayo ring iba. Bahagi natin ang FSL. Bukas Sunday, magsimba tayo. Salubungin natin ang bagong taon. Ano yan? Cristo Rey. Ngayong Sunday. Paalam muna tayo. Bye-bye. I love you all. Tandaan yan. Kagaya ng pagmamahal ko sa aking buong pamilya. I love you all. I wish you well. Good health. Joyful life. Long life. Prosperous life. Bye-bye. Sa Abril 27, 60 years na tayo sa broadcast. I love you all at sa aking may bahay. I love you, Neng. Ayaw magsalita. Puwersahin mo yung boses. Namamaus ba ang aking may bahay? Huwag kang mag-alala, Neng. Konting kispirin dyan. Magbubuti na yan. Yung ubo ko, konting halik din yan. Wala na yan. Akap rin ang kailangan dyan. Pampainit ng katawan eh. Ayaw mo kasi eh. Palibasa matanda na tayo eh. Ayaw mo na eh. Noon eh, gusto mo eh. Ngayon ayaw mo na eh. Kaya tumatagal yung ubo mo eh. Babay na muna, no ha? Salamat na muna sa inyo lahat, mga kapitbahay. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FBS Web Radio para sa mga Pilipino. Thank you, my friends. Puso ko sa bayan ko. Until next Saturday. Fun Saturday Live.